upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Ang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100. At sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8, Ginang Bilen Maristela Sanggalang, sumasayang papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na
na isasagawa ang tamang kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagdadalaga at nagbibinata at sa pagtupad ng kanyang bukasyon na magmahal. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8. Mangyaring pakibuksan ito sa pahina 335 hanggang 364. Tayo munang mag-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay ang mga katangian ng isang responsableng babae pagdating sa sexualidad at pagmamahal. Ang mga katangian na ito ay ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian kung kaya't ito ay ibibigay lamang sa tao na iyong pakakasalan sapagkat ang katawan ng isang babae ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Kaya, responsibilidad na ingatan at alagaan ang iyong sarili. Igalang ang iyong sarili upang igalan din ng iyong magiging kasintahan. Upang hindi makagawa ng pagkakamali at hindi matukso ang iyong kasintahan. Nararapat lang na maging mahinhin sa iyong pagkilos, pananamit at pagsasalita. Isipin lagi na ang iyong magiging nobyo ay maaaring maging iyong asawa at ama ng iyong mga anak balang araw. Kaya, huwag gagawa ng bagay na makasisira sa iyong paningin. At higit sa lahat, ilaan ang iyong puri at damdamin sa iyong magiging asawa at anak. Dahil gusto mong maging isang ina at asawa balang araw at siyempre, laging hingin ang payo at patnubay ng ating mga magulang. Dahil walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang mga anak. At para naman sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang angkop na kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagbibinata at sa pagtupad ng kanyang bukasyon na magmahal. Kung noong nakaraang talakayan ay tungkol sa responsableng babae, ngayon naman mga anak ay tungkol sa responsableng lalaki. Ang bawat tao ay ipinanganak sa mundo upang gampanan ang kanyang misyon sa buhay. Ang misyong ito ay makakamit sa pamamagitan ng iba't ibang tungkulin. Wika nga ng marami, tayo ay nasa mundo upang gumanap ng ating misyon. Hindi lamang natin kailangang isagawa o isakatuparan ang mga ito. Mahalaga rin na maglaan ng panahon upang unti-unting tuklasin ang mga ito. Patunay lamang ito na namumuhay tayo sa mundo, hindi para sa ating sarili lamang. Kailangan nating maglingkod sa ating kapwa. At sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa,
mahalaga ang matapat na pagtupad sa ating mga tungkulin. Sa yugto ng pagdadalaga o pagbibinata, nahaharap ang isang teenager na katulad mo anak sa iba't ibang mga pagbabago. Sa kabila ng lahat ng ito, dapat matutunan na mapanatiling mataas ang tiwala sa sarili. Gamitin mo itong pagkakataon upang mas mapagyaman ang iyong sarili. Kailangan magsimula ka ng tama. Dito nakasalalay ang tagumpay sa pagharap sa mga susunod pang yugto ng iyong buhay. Ito rin ang makatutulong upang maging maligaya ka sa iyong pamumuhay. Marami ang nagsasabi na ang tunay na lalaki ay malakas, macho, gwapo, medyo maloko, maraming naging girlfriend at sikat. Pero, nasusukat ba sa mga katangiang ito ang pagiging responsable ng isang lalaki sa kanyang mga pangako? Marami ang nagsasabing hindi. Siyempre, alam natin na ang mga nabanggit na katangian ay panlabas lamang. At alam natin na ang higit na kailangan sa pagiging responsable ay ang panloob ng mga katangian ng isang tao. Ngunit, ano kaya ang mga katangian ng isang responsableng lalaki? Narito ang mga katangian ng isang responsableng lalaki pagdating sa sexualidad at pagmamahal. Mula sa Pro-Life Philippines na sinulat ni Pilar at ang kanyang mga kasama noong 2005. Una, pinagkakatiwalaan ako ng mga magulang, ng aking kasintahan, at ng aking mga magulang. Hindi ko ito sisirain. Gaano ba kahalaga ang tiwala, anak? Isa ang tiwala sa bumubuo ng isang samahan. Dahil ang pagmamahal ay nandyan na sa una pa lang, pero dumating ang isang araw na masira mo ang tiwala ng taong mahal mo. Nagkakaroon na ng lamat ang pag-ibig. Sabi nga, ang pagtitiwala ay kagaya ng isang baso. Kapag nagkalamat na ito, kahit gumamit ka ng pinakamadikit na pandikit, ay siguradong kitang-kita pa rin ang lamat. Tandaan, huwag gagawa ng mga bagay na ikasisira ng kanilang tiwala. Igalang sila at tuparin ang pangako. Pero, pwede pa din nang maging maayos kung gagawin din natin ang mga bagay na alam nating ikakapanatag ng loob nila. Mas maligaya ang takbo ng relasyon kung pwede mong pagkatiwalaan ang taong kasama mo. Madali nating maibabalik ang tiwala, lalo na sa taong mahal natin. Kaya sana, kung mangyari na ma-break ito once, sana hindi na ulit mangyari. Dahil mahirap maibalik ang tiwala kung paulit-ulit itong nasisira. Kung alam natin na masasaktan ang mahal natin sa mga ginagawa, think twice, ika nga. Minsan, kailangan mo lamang mamili kung sasaktan mo ang mahal mo at gawin ang gusto mo o pigilin ang sarili at gawin ang tama. Mas masarap maging tapat kahit nakatalikod ka. Pangalawa,
igagalang ko ang aking nobya. Katulad ng pag-asa kong igagalang ng ibang lalaki ang aking kapatid na babae. Ang paggalang ay umaani ng parehong paggalang. Ang taong nirirespeto ay magaling makipagkapwa-tao. Kung gusto talaga natin na tayo ay respetuhin, matuto rin sana tayong rumispeto sa ating kapwa-tao. Hindi lang sa tao, kundi sa lahat ng nilalang ng Diyos na nakapaligid sa atin, may buhay man o wala. Dahil ang pagre-respeto ay walang pinipili kahit na sinuman. Ang respeto ay parang salamin. Kung ano ang ipinapakita at ginagawa natin, ganun din ang makikita mo sa salamin. Kagaya siya ng paggalang. Matuto kang gawin ito upang ganun din ang ipakita nila sa iyo. Ang paggalang sa magiging nobya ay kagaya ng paggalang na iyong ipinapakita sa iyong mga magulang at mga kapatid na babae, kung meron man. Pangatlo, igagalang ko ang pagbabae. Hindi hihilingin sa aking nobya na gumawa ng mga bagay na ikahihiya kong malaman ng aking ina. Isa sa nagpapatibay ng relasyon ay ang respeto o paggalang sa bawat isa. Kung paano mo ignagalang ang iyong ina, gayon din dapat ang paggalang na ibibigay mo sa iyong nobya. Huwag siyang pilitin na gawin ang mga bagay na hindi naman niya gustong gawin. Tandaan, ang mga babae ay hindi laruan at collectibles. Ang mga babae ay minamahal at hindi pinaglalaruan. Hugot yata yan, madam, ha? Igalang, alagaan, tulad ng isang marupok na sisidlan. Dahil balang araw, siya ay iyong magiging asawa at ina ng iyong magiging anak kung ito ay loloobin ng may kapal. Pang-apat, ikinararangal at ikinalulugod kong makasama ang aking nobya. Isang pagkakamali ang umasa ng higit pa bilang kabayaran sa pagtatagpo ito. Ipagkita at ipadama sa iyong nobya na masaya ka at proud ka sa kanya. Huwag siyang ikahiya. Iparamdam sa kanya kung gaano mo siya pinapahalagahan at minamahal. Walang katumbas na halaga kapag nararamdaman niya na mahalaga siya. Subalit, laging tandaan bilang isang responsableng lalaki, sa tuwing kayo ay magkikita, huwag na huwag kang umasa na ang iyong pagtatagpo ay laging may kabayaran. Matutong igalang ang kanyang pagkababae, ang kanyang pagkaberhen. Masaya sa pakiramdam ng maharap kayo sa mga tao, lalo na sa iyong mga magulang, na kayo ay pareho kapwa malilinis. Panglima, ako ay responsableng lalaki kung balang araw magiging isang ina at asawa ng aking nobya. Dapat siyang magsilbing halimbawa sa kanyang mga anak at maipagmalaki ng kanyang asawa. Tutulungan ko siyang maging malinis ang puso at maging disente tulad ng gusto ko sa mapapangasawa ko. Napakahalaga na kilala mong mabuti ang iyong mapapangasawa dahil siya ang makatutuwang mo sa iyong buhay. Makatulong mo sa
pagpapalaki ng iyong magiging anak. Mahalaga lamang na tulungan mo siya na magkaroon ng malinis na puso at magsisilbing mabuting halimbawa sa iyong mga anak. Kaya, bilang responsableng lalaki, gagawin dapat ang lahat upang hindi masira ang imahe ng iyong nobya. Walang mga bagay na ipipilit gawin upang kapwa hindi magkamali at masira ang kanyang pagkababae. Pang-anim, ang pagkalalaki ay nangangahulugang lakas ng karakter, gayon din ng katawan. Isang kahinaan ang kakulangan ng pagpipigil sa sarili. Gusto kong malaman ng aking kasintahan na ako ay tunay na lalaki. Paano nga ba masasabi na ang isang lalaki ay tunay na lalaki? Ang hindi lang nangangahulugan sa kilos, lalaki ka. Kailangan din na handa kang magtrabaho ng gusto. Kontrolado mo ang iyong emosyon at responsable ka sa mga ginagawa mo. Kapag napagsabihan kang magpakalalaki ka nga, ano ba ang ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin lamang nito ay magkaroon ka ng isang salita ng katapatan, magkaroon ka ng tamang pagpapasya sa desisyon at maging responsable ka. Pangpito, ang Panginoong Diyos ay nasa lahat ng lugar. Nakikita ang lahat at alam ang lahat. Maaaring itago ka ng kadiliman, ngunit hindi ka maitatago nito sa Diyos. Sabi nga sa Hebreo chapter 4 verse 13, walang nilalang na makapagtatago sa Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin. At sa kanya tayo magsusulit ng ating sarili. Wala tayong maitatago sa Panginoong Diyos. Lahat ng bagay ay kanyang nakikita. Nalalaman, kaya iwasang gumawa ng hindi niya magugustuhang makita. Ang paggawa ng mga kamalian. Mahalaga na maging tapat ka sa iyong karelasyon. Importante na bukas ka sa Kanya. Sabihin ang iyong nararamdaman, mga ayaw at gusto mo. Huwag maglihim sa Kanya dahil may Panginoong Diyos na nakakakita sa ating mga ginagawa, hayag man o nakakubli. Ang pagiging responsable ay isang katangian na mahalagang taglayin ng isang tao upang maging matagumpay sa hinaharap. Ang pagiging responsable ay nangangahulugan na alam mo ang iyong obligasyon at dapat alam ang tama at hindi tamang gawin bilang isang mabuting kabataang Pilipino na pag-asa ng bayang minamahal. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang napakaraming pagbabago sa iyong sarili sa yugtong ito ng iyong buhay, sa iyong pangangatawan, sa iyong damdamin, at sa iyong pakikitungo sa iyong kapwa, malinaw na sa iyo na kinakailangan mong harapin ang napakaraming pagbabagong ito. Harapin ng may pananagutan at maging responsable sa lahat ng pagkakataon. Pangalawa, ang pagkalalaki ay hindi lamang makikita o pagiging macho, matapang,
lapitin ng babae, kundi nasa kanyang pagkatao. Hindi siya tumatalikod sa anumang responsibilidad. Nagpapakita siya ng magandang kaasalan. Iginagalang niya ang mga kababaihan. Hindi siya mapagsamantala sa kaina ng mga babae, bagkus arang diamante. Pangatlo, bagamat hindi laging madali ang magpakita ng pagiging responsable bilang isang lalaki, sikaping maisabuhay ang mga katangiang dapat taglayin upang maging katangi-tangi sa harap ng ibang tao, lalo't higit sa harap ng iyong minamahal. Taglayin ang mga katangian ng isang responsableng lalaki pagdating sa sexualidad at pagmamahal. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa tuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang ating FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay wasto, mali naman kung hindi. Unang pahayag, piliing maging isang tunay at responsableng lalaki sa kilos at pananalita sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot mo ay pahayag, igalang ang ating kapwa katulad ng paggalang sa ating sarili, higit lalo sa ating dakilang manlilikha. Kung ang sagot mo ay tama, magaling at mahusay. Pangatlong pahayag, ang pakikipagrelasyon sa opposite sex ay daan upang magawa ang lahat ng gusto kahit hindi pa kasal, basta nagmamahalan. Kung ang sagot mo ay mali, ikaw pat na pahayag. Ang paggalang sa taong minamahal ay pagpapakita ng wagas na pagsinta. Kung ang sagot mo ay tama, very good, anak! Ikaw ay nakasusunod sa ating talakayan. Panglimang pahayag, ang pagiging magkasintahan ay daan upang magkakilala ng lubusan ang bawat isa at makapaghanda para sa magandang bukas. Kung ang sagot mo, anak, ay tama, wow na wow ang iyong kasagutan. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang lahat ng tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako'y naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. Panalangin ko, anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sabuhay sa araw-araw. Pabaon na paalala mula sa Biblia. Si Jesus Kristo ay hindi magbabago kailanman. Siya ay kahapon, ngayon at bukas.
Yan ay paalala mula sa Hebreo chapter 13 verse 8, magandang balita, Biblia. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Bilen Maristela Sanggalang mula sa San Roque National High School, Bamban East, Tarlac Province, na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, sa Diyos ang papuri. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I always believe that no man is an island, meaning no one is self-sufficient, everyone relies on others. Explore, discover, and have fun. Good afternoon once again, especially to our grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26, and you can also watch on Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here at Kalibungan, Victoria, Tarlac. I am Mylene Artan, your teacher broadcaster for Science 8. Come and join me for another day of fun-filled learnings and discoveries in the world of science. How are you, my grade 8 learners? God is good that we are all healthy and safe. Let us have fun while learning in the world of science. But before we start, I want you to do the following task. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear the discussion clearly. Lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen.
If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0918-739-6164, and I will answer all your questions right after this session. And of course, for our viewer who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac Channel 26, please comment your complete name and your school so we can monitor your attendance in this platform. Are you ready? Let's begin! Last time, we have discussed about species diversity. Let's see if you can still recall our lesson. Choose the letter of the correct answer. Write your answers on a separate sheet of paper, and for our FB live stream viewers, please comment your answers on the chat box. You have 5 seconds to answer the question. Item number 1. What is called a distinct group of organisms of the same kind? A. Community. B. Genes. C. Population. Or D. Species. You have 5 seconds to answer, my dear grade 8. If you answered D. Species, then you are correct. Good job! Next is number 2. Which level of biodiversity has an important role in maintaining the balance of the ecosystem? A. Genetic diversity. B. Species diversity. C. Biological diversity. Or D. Ecosystem diversity. I will give 5 seconds to write your answer in the comment box. I can see in the comment box that some of you answered letter B, species diversity. Very good, my dear learners. Let's proceed to item number 3, which describes a population. A. Similar species in different area. B. Same species in the same geographic area. C. Several species in the same geographic area. Or D. Several species along with their abiotic factors in a small area. You have 5 seconds, my dear learners. Excellent! The correct answer is letter B. Same species in the same geographic area. Let's move on to item number 4. Which of the following is an example of species diversity? A. River, ponds, lakes. B. Marine, estuary, marsh. C. Anaconda, cobra, python. Or D. Carabao, eagle, gumamela. You have 5 seconds, grade 8. You got it right. The right answer is letter D. Carabao, eagle, gumamela. Good job, grade 8. Item number 5. What is the significance of species diversity? A. Species sometimes interact with the environment. B. Species do not interact with the environment. C. Species interact with their environment and perform certain functions. Or D. Species minimize interaction with environment and perform certain functions. You have 5 seconds to answer. If you answered letter C, you are correct. Species interact with their environment and perform certain functions.
how was your score? If you got a perfect score, excellent! For those who got 3 or 4, keep it up. And for those who got 2 below, it's okay. Take time to study harder until you get familiar with the lesson. Before we start our discussion, let us reveal the most essential learning competency for this day to explain the concept of species. And after going through this module, you are expected to, number 1, define species diversity, and number 2, demonstrate an understanding of the species diversity as a distinct group of organisms that reproduces in terms of richness, evenness, and dominance. Do you think the picture shows a species diversity? How? Our dear grade 8 learners, write your answer on the chat box. I'll give you 10 seconds to answer. Again, do you think the picture shows a species diversity? How? Very good! The picture shows species diversity because it deals with different kinds or variety of organisms. Species diversity pertains to the number of species and abundance of every species in a given community. Let us now continue our discussion. Analyze the picture. Why do the pictures show high diversity places? As shown in the picture, both shows a variety of animals. And in high diversity places, it consists of numerous kinds of species. How about this picture? Why do the picture show low diversity places? As shown in the picture, there are pigs and many cows and considered as low diversity places because it may be highly populated but not diverse. Open your learning module on page 9 and let us explore the species concept. There are 3 ideas that support what a species is, namely, number 1, typological species concept, then biological species concept, and of course, phylogenetic species concept. Analyze the picture. Describe them. Although eastern meadowlark, which found on the left, and western meadowlark, found on the right, are almost of the same with its physical appearance and color, but cannot interbreed because of behavioral isolation. And this is known as typological species concept, wherein it defines a species as a group whose members share certain characteristics that distinguish them from other species. Describe them in terms of their physical appearance. Anybody? Very good. It is picture of humans wherein there is a morphological variation or they differ in terms of physical appearance. As shown, they differ in skin complexion, shape of eyes, body build, and more. How about these pictures? What does the parents are holding in their hands? All right, we humans or Homo sapiens are capable of interbreeding and able to produce an offspring. And of course, our parents
show their love by taking care and loving us unconditionally. And this is known as biological species concept. It considers a species as a distinct group of populations whose members are capable of interbreeding successfully and are reproductively isolated from the other groups to produce fertile offspring. What happens in reproductive isolation? Reproductive isolation is a natural mechanism of preventing different species from producing viable offspring. Analyze the picture. Describe them. Good job! It is an image of a liger, which is a crossbreed of a male lion and a female tiger, found at Everland Amusement Park, South Korea, which is a result of an artificial breeding by the law of reproductive isolation, wherein the resulting hybrid is incapable of developing into a viable, fertile adult. How about this picture? Observe the image of Mindanao horned toad or Megopris stenigeri. It is from common ancestor and had similarities in horn and length of its tympanic membrane. However, it branched out into different colors and habitat isolation, which allowed speciation, formation of new species because of habitat difference. And this is known as phylogenetic species concept, wherein it is defined species as a group of organisms with a shared unique genetic history. Let us now proceed to the different measures of diversity. We have species richness, species evenness, and species dominance. How will you relate this picture to species richness? How many variety of species do we have in community A and B? How many variety of species do we have in community A and B? As shown on the picture, species richness is the simplest measurement of species diversity, wherein it relates to the number of species inhabiting in a given area or habitat. In both community 1 and 2, we have 4 variety of species. Describe and analyze this picture. If you will look at the picture, the 3A, B, C, and D are all the same of number in the community. All are 25%. All right, it shows species evenness, wherein it measures how many individual organisms belong to each species. Based on the picture shown, it reveals that the similarity in numbers or equal abundance of species in a particular area. Think critically as the picture will be flashed on the screen. State your observation. Anybody? Wow! Majority of the trees found in the community is the 3A based on the picture. Very good. The picture shows that one species has the most number of individuals compared to the other species. So, therefore, we can say that species dominance refers to a dominant species distributed across a given area. That ends our discussion for today.
Alright, let's check if you really understood the lesson. Get your pen and paper and answer this 5-item quiz. All you need to do is to choose the letter of the correct answer. For our viewers in this platform, you can share your answers in the comment section. Are you now ready? Then, here we go. First item. Which type of species concept refers to the sharing of certain characteristics that distinguish them from other species? A. Biological. B. Ecological. C. Phylogenetic. Or D. Typological. What is your answer? You have 5 seconds. Correct! The answer is letter D, typological. Good job, grade 8. Next is number 2, which refers to the similarity in numbers between species in a given area. A. Species dominance. B. Species evenness. C. Species richness. Or D. Species variability. What is your answer? I'll give you 5 seconds. If you answered letter B, species evenness, then you are correct. Keep it up. Let us now move on to item number 3, which refers to the number of species in a given area. A. Species dominance. B. Species evenness. C. Species richness. Or D. Species variability. What is your answer? You have 5 seconds. Excellent! The correct answer is letter C, species richness. Let's have number 4, which describes genetic diversity. A. Variety of ecosystems in a given area. B. Variety of all living and non-living things in a given area. C. Variety of genes within a species or population in a given area. Or D. Disturbance in the environment conditions that cause genetic changes to occur in organisms. I will give 5 seconds to write your answer. Good job! The answer is letter C, variety of genes within a species or population in a given area. Last item, number 5. Which species concept is associated to classifying a group of individuals as a species based on shared common ancestor? A. Biological. B. Ecological. C. Phylogenetic. Or D. Typological. I'll give you 5 seconds, dear grade 8. If you answered letter C, phylogenetic, then you are correct. Excellent! How was your score? If you got a perfect score, excellent. For those who got 3 or 4, keep it up. And for those who got 2 below, it's okay. Take time to study harder until you get familiar with the lesson. Let us now wrap up today's lesson. Species diversity pertains to the number of species and abundance of every species in a given community. There are 3 ideas that what species are, namely typological species concept,
biological species concept, phylogenetic species concept. In our discussion today, we were able to analyze, differentiate, and identify the different measures of diversity, namely species richness, species evenness, and species dominance. I have a trivia. Did you know that eagles are one of the biggest birds on the planet? They are at the top of the food chain. The Philippine eagle is the country's national bird. It is recognized as a critically endangered animal. When a pair of eagle ties together, they form a monogamous band for life. Once bonded, they won't court unless their partner dies. And that's our fantastic trivia for the day. We can say that the Philippines, especially Tarlac, has wide species diversity that we should be thankful for. Hence, we should protect and stop the wrongdoings that harm our Mother Nature. Before we end our lesson, kindly write your assignment. Activity number 5 entitled Let Us Compare. For our direction, study the illustration on page 13 about species diversity in a garden and answer the questions that follow. Write your answers on a separate sheet of paper. At this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac, and you can also watch on Converge Cable TV Channel 100. And of course, please like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. Again, I am Mylene Artan at your service saying, the purpose of education is to create learning. The purpose of learning is to elevate the experience of life. God bless everyone. Until next time, bye! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa pangunguna ng Capas Municipal Health Office, isinagawa ang Food Safety Awareness and Control of Diarrheal Disease Seminar para sa mga tendero at tendera ng Capas Public Market, maging ang mga walking street vendor ng bayan. Kasabay ng nasabing seminar ay nakatanggap ang mga rehistradong vendor at pasado sa health and safety standards na inilabas ng Capas ng health cards,
food safety seal at vendor kits. Ang isinagawang aktibidad ay kaugnay ng layunin ng lokal na pamahalaan ng Kapas na tiyakin na ang lahat ng mga registered food vendors sa walking street at palengke ay mayroong malinis at dekalidad na paninda. Out and Proud. Ayan ang naging mensahe ng isinagawang Pride Parade sa Mungkada, Tarlac. Ang kauna-unahang Pride Parade sa Mungkada ay dahil sa inisyatibo ng local government unit nito sa pamumuno ni Mayor Estelita M. Aquino. Inirampa ng mga LGBTQIA+ community ang kani-kanilang mga costumes at ang kanilang rainbow flag. Kasabay nito ay nagkaroon ng sashing ceremony at Miss Gay Mungkada Pre-Pageant kung saan 16 na kandidata ang maglalaban sa gaganapin na Grand Coronation sa June 30 upang tanghaling Miss Gay Mungkada 2023. Nag-organisa kamakailan ng Department of Trade and Industry o DTI Tarlac ng seminar at skills training tungkol sa pagproseso ng karne sa bayan ng Mungkada, katuwang Negosyo Center at Municipal Social Welfare and Development Office ng bayan, 29 na solo parents, barangay health workers at MSWD employees ang dumalo at nakinabang sa nasabing aktibidad. Tinalakay ni Business Councilor Renz Joseph Perez ang entrepreneurship, business opportunities at ang mga hakbang at kinakailangan sa pagrehistro ng isang business. Habang ipinaliwanag naman ni Ms. Arceli Oriondo ang tamang proseso sa paggawa ng tosino at longganisa. Ayon kay OIC Provincial Director Zaida Garibay, sa pamamagitan ng training na ito, marami silang pwedeng ma-develop na bagong entrepreneurs na makakatulong sa paglago ng ekonomiya ng komunidad. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, broadcasting live here at Padapadas, Santa Ignacia, Tarlac. I am Catherine I. Bravo, your teacher broadcaster today for Mathematics Grade 8. Hello, Grade 8 learners! How are you? Come and join me for another 25 minutes discussion in Mathematics 8. I guess you are now ready to listen and learn today as we continue discussing occurrence of an outcome in an experiment. Now, kindly prepare your Math 8 learning materials and learning activity sheets. Find your most comfortable place and be at your best. At the end of this week's session, you are expected to count the number of occurrences of an outcome in an experiment using table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. Last Monday, Sir Joshua Santos already discussed the first two ways, which are using a table and tree diagram. So, we will now be focusing on systematic listing and fundamental counting principle. But before that, let us check if you really understood the topic last time by answering the following activities. Make sure that you have your pen and paper with you for your answers. You may also type your answers on the comment section of our FB live streaming. Are you ready? Let's start! The first activity is entitled Let's Roll It. You are holding a die and your seatmate is holding another die. If both of you roll the dice at the same time, how many outcomes are possible?
Again, you are holding a die and your seatmate is holding another die. If both of you roll the dice at the same time, how many outcomes are possible? You have 5 seconds to answer. Go! Time is up. If your answer is 36, then you are correct. The possible outcomes are determined by arranging it on a table like multiplication table. In the topmost row are the possible outcomes when your die is tossed. And on the leftmost column are the outcomes of the die held by your seatmate. To determine the outcomes when these two dice are tossed, pair each outcome, then write it on the intersection of each pair. Counting all the paired numbers, we can see that we have 36 outcomes if two dice are rolled. I hope that you somehow remembered the process of using a table for the outcome of events. Let us now proceed with the next activity named Budget Matters. For this activity, refer to the given illustration. To those who are listening over radio, imagine the illustration as I describe it. In the illustration are 2 shirts, 2 pants, and 2 shorts. Each shirt is paired to each pair of pants, and shorts are connected by line segments. We can see that we have created a tree diagram. Now, here is the question. If you will attend a party, how many choices are possible? Again, if you will attend a party, how many choices are possible? You have 5 seconds to answer. Go! If your answer is 8, you got it right. By counting the branches of our tree diagram, we can have 8 pairs of outfits. We can use all the pairs since you are going to a party and there is no dress code indicated. How about if you are going to attend the mass with your family? How many possible outfits could you choose from? Again, if you are going to attend the mass with your family, how many possible outfits could you choose from? 5 seconds starts now. Wow, that was fast. The correct answer is 4. Why not 8? Remember that when we go to church, it is not appropriate to wear shorts. That is why we only count the outfits paired with pants. Take note, dear learners, that when choosing clothes to wear, we must consider the occasion or event that we are attending plus your budget. How did you find the activities? Were you able to recall your previous lessons? That's great. That means you are now ready for today's lesson. Let us now discuss the outcomes of events using systematic listing and fundamental counting principle. Let's start with systematic listing. Outcomes for an event can be listed in an organized or systematic way to make sure that none of the possible outcomes is missed out. Look for patterns to help find all the outcomes. Let us try to use systematic listing on the following examples. For the first example, how many ways can the letters in a word map be arranged? There are 3 letters on the word map. They are M, A, and P. To avoid confusion and to make sure that all outcomes are listed, let us have a pattern on how to list it. Start with letter M, paired with A, then P. So we have M, A, P. For the second arrangement, start again with M, then interchange the remaining letters A and P, so we have M, P, A. Next, first letter will be letter P paired with M and A. The next arrangement will be PAM. Did you see the pattern? Correct. PAM is formed by switching the places of letters M and A from the previous arrangement. Now, what are the other arrangements? Excellent! The next is
AMP, and APM. You still have other arrangements of the letters aside from what we have listed? If there are no other arrangements, we can now count the number of ways that the letters can be arranged. And there are 6 ways. Let us try another example. Suppose you roll a die and toss a coin. List all the possible outcomes in the sample space. In this example, we have 2 events. The first is rolling a die and the second is tossing a coin. When you roll a die, there are 6 outcomes, namely the set of 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And in tossing a coin, there are 2 outcomes, the head or H and tail or T. Let us now list the possible outcomes. Again, the outcomes in rolling a die will be the first element of each outcome paired by the outcomes in tossing a coin. First pair is 1 and head, then 1 and tail. For the next pair, we have 2 paired to head, then to tail. Next is 3 paired to head and tail. Continue the pattern until you pair 6 to head and tail also. After listing, it is observed that there are 12 outcomes, which are the set of 1 and head, 1 and tail, 2 and head, 2 and tail, 3 and head, 3 and tail, 4 and head, 4 and tail, 5 and head, 5 and tail, 6 and head, and lastly 6 and tail. The next example is for you to answer. Write your answers on your paper or in the comment section. Here is the problem. On a Saturday morning, you washed most of your clothes and they are still wet. Your friend invites you to her birthday party, and you only have 4 blouses, stripes with ruffles, long sleeve and off shoulder, and 3 skirts colored red, pink, and black left. What are the possible blouse and skirt pairs that you can make? Let us make a code for each so that it will be easy to list them. S for stripes, W for with ruffles, L for long sleeve, O for off shoulder. For the skirts, R for red, P for pink, and B for black. You have 10 seconds to list the outcomes, and your timer starts now. Time is up. Let us check your answers. How many pairs have you listed? If you were able to list 12, congratulations! The possible pairs are the set of stripes and red, stripes and pink, stripes and black, with ruffles and red, with ruffles and pink, with ruffles and black, long sleeve and red, long sleeve and pink, long sleeve and black, off shoulder and red, off shoulder and pink, and lastly, off shoulder and black. Did you get all of them correctly? That's great! Systematic listing is very easy if you have established a pattern on how to list it. Now, let us go back to the last 2 examples. Do you have other method on how to determine the number of outcomes in a short period of time? I'll give you 5 seconds to think about it. Are you done? With these examples, have you observed that the number of outcomes is equal to the product of the outcomes of each event? In the second example, we have 2 events, rolling a die and tossing a coin. The first event has 6 outcomes and tossing a coin has 2. Multiplying them will give us 12. And for the number 3 example, we have 4 choices for blouse and 3 choices for skirts. 4 times 3 is 12. Multiplying the possible outcomes of each event is another way of counting the number of outcomes an experiment can have.
This is what we call the fundamental counting principle. It states that if one thing can occur in m ways and a second thing can occur in n ways, and a third thing can occur in p ways, and so on, then the sequence of things can occur in m times n times p ways. In other words, if we only want to know the total number of outcomes of a certain experiment, we do not have to list all the outcomes. Just multiply the number of ways each task can happen separately. The question how many is very important. Let us apply it in the following example. Suppose a shopping mall has 4 doors. In how many ways can a customer enter and leave the shopping mall? If you can still remember, you've met this problem with Sir Joshua last time and solved it using 3 diagram. This time, we will solve it using fundamental counting principle. Let us now answer first the how manys. How many choices do we have for the entrance? Okay, we have 4. How about for the exit? Very good. We also have 4. We can still use any of the 4 doors since there is no restriction stated on the problem. Multiplying the number of ways for each event, that is 4 times 4, so we have 16 ways. Are you ready for the next example? Here we go. Using the digits 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. A. How many 3-digit numbers can be formed without repetition of digits? B. How many 3-digit numbers can be formed with repetition? Let us solve the first question. How many 3-digit numbers can be formed without repetition of digits? As we can see, there are 9 digits to choose from in filling out the 3 boxes, each representing the event digits of a number. And we have 9 digits to choose from in filling up the units place. For the tens place, let us assume that we already placed 1 digit on the ones place. So how many digits are left? Very good. We have 8 digits left to choose from. And lastly, for the hundreds place, how many choices? Correct. We only have 7 choices left since 2 digits are already placed on the ones and tens place. Remember, dear learners, that the numbers placed on the box are the number of choices and not the digits to be placed. Do not be confused on that. Let us now multiply. 7 times 8 times 9 is equal to 504. Therefore, there are 504 3-digit numbers that we can form out of the 9 digits. How about if the digits can be repeated? Do you think we'll get the same answer? Let us find out with the next question. How many 3-digit numbers can be formed with repetition? For this case, since repetition is allowed, there will be 9 digits to choose from in each place. Then, perform the operation. 9 times 9 times 9 is 729. Therefore, the total number of 3-digit numbers that can be formed when repetition is allowed is 729. As we can see, we got different answers. We can form more 3-digit numbers if repetition is allowed. Let us revisit example 1, where we are asked on how many ways the letters of the word map be arranged. If we will solve this using the fundamental counting principle, is this case with repetition or without repetition? Very good. The answer is without repetition. There are 3 letters from the word map.
On the first box, we have 3 letters to choose from. Since one letter is already used, we have 2 letters left. So for the second box, there are 2 letters to choose from. And for the next box, how many letters? Correct. We only have 1 letter left for the third box. Multiply the 3 numbers on the box, so we have 3 times 2 times 1. The answer is 6 ways. Different methods, but the same answer. Do not be confused when to use table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. We should take note that there are instances wherein the use of table, tree diagram, and listing is no longer applicable. Say, for example, if we have large number of outcomes, it is no longer manageable to use the first 3 methods. Use fundamental counting principle instead. Let us check your understanding on today's lesson by having the activity count and answer. Determine the number of possible outcomes of each event or experiment. You don't need to list the outcomes. Just solve for the total number of outcomes. You have 5 seconds to answer each problem. Write your answers in your mathematics notebook or type it in the comment section of our FB live streaming. Let's start. Here's our first problem. How many ways can a president and vice president be chosen from 5 candidates for president and 5 candidates for vice president? I will repeat the problem. How many ways can a president and a vice president be chosen from 5 candidates for president and 5 candidates for vice president? 5 seconds will start now. Time's up. If your answer is 25, you are correct. Using fundamental counting principle, we have 5 choices for the president and 5 for the vice president. Multiplying them, we have 25 outcomes. Let's have the next problem. A cafe serves 2 desserts, a cake, and a pie. They also serve 3 beverages, coffee, tea, and juice. Suppose you choose 1 dessert and 1 beverage. How many possible outcomes are there? Again, a cafe serves 2 desserts, a cake, and a pie. They also serve 3 beverages, coffee, tea, and juice. Suppose you choose 1 dessert and 1 beverage. How many possible outcomes are there? Timer starts now. Time's up. The correct answer is 6. Did you get it correctly? Great! We have 2 choices for the desserts and 3 for beverages. 2 times 3 is 6. Therefore, we have 6 possible outcomes. Third question, a true or false test consists of 10 questions. If all the questions are answered, in how many ways can this be done? Again, a true or false test consists of 10 questions. If all the questions are answered, in how many ways can this be done? Okay, pens up. If your answer is 1024, you are really a math genius. Notice that from items 1 to 10, we only have 2 choices for each, true or false. So the solution for that is multiplying 2 by itself 10 times, or simply 2 raised to 10, which is equal to 1024. Meaning, we have 1024 ways of answering a 10-item true or false test. This is also applicable in tossing a coin. We can just simplify the process using the equation 2 raised to n, where n is the number of tosses or number of coins. This is because we have a consistent number of outcomes for each event.
Get ready now for the last problem. How many two-digit numbers can be formed using digits 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 with repetition? Again, how many two-digit numbers can be formed using digits 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 with repetition? You may now start solving. Time is up. Time for the solution. There are 9 digits to be used and we will only be forming two-digit numbers. Know that repetition is allowed, thus, we can have 9 options both for ones and tens places. Multiplying the 2, that is equal to 81. Therefore, we can form 81 two-digit numbers. Congratulations, dear learners, for a job well done for today. I hope that you really understand our lessons. Let us now summarize what we have discussed. So aside from table and tree diagram, you've learned about the systematic listing and fundamental counting principle as another way of determining numbers of outcomes. In systematic listing, write down all the possible outcomes in an organized manner, creating patterns so that no outcomes will be missed. Fundamental counting principles, on the other hand, is one way of determining the total number of ways an event that 2 or more separate tasks can happen by multiplying the number of ways each task can happen separately. In symbols, that is M times N times P ways. Use this method if the number of outcomes is asked without requiring the list of possible outcomes. With this, you will now be able to answer your assigned task to do, which is drill A and D located on page 21 and 22 of your learning activity sheets. Choosing the method to use is like making choices in life. With these choices, there are a lot of possibilities waiting ahead. And as I end this session, I want to leave you the following quotation from an unknown author. Every morning you have 2 choices. Continue to sleep with your dreams or wake up and chase your dreams. The choice is yours. Which one will you choose, dear learners? Again, I am Catherine I. Bravo, your Mathematics 8 anchor teacher for today. Until next time, keep safe and God bless everyone. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino
to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, syempre, mga kapantas! Muling sumasaimpapawid ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge, at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Sir Jader Sapway Dumagin, ang inyong teacher, broadcaster para sa Pilipino, ikawalong baitang. Ako ay naririnig mula sa Hirona Tarlac via remote broadcasting. Kamusta ang araw ninyo?
Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Siguraduhin ninyong may laman ang inyong mga sikmura upang maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Siguraduhin nasa komportable kayong lugar, itabi ang inyong module at kwaderno para maitala ang mga mahalagang impormasyon sa ating aralin. Binabati kita dahil sa oras na ito ay magkakasama na naman tayo. Patunay lamang nito na ikaw ay patuloy pa rin sumasabaybay sa ating aralin. Tayo'y huminga ng malalim at damhin ang ipinagkaloob sa ating matuto sa bagong aralin ngayong araw na ito. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit syempre bago tayo magsimula, kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon, maaari ninyong isend ang inyong mga katanungan sa numerong 0966-385-2742 at sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Sakaling hindi masagot ay sasagutin ko lamang ito offline. Mga mag-aaral, mga kapantas, tayo ay magbabalik ng karaan bago natin tunguhin ang kasalukuyan. Ang aligorya ay isang kwento kung saan ang mga elemento nito tulad ng tauhan, tagpuan at kilos ay nagpapakahulugan ng higit pa sa literal na nitong kahulugan at ibig sabihin. Ito ay maaaring magpahayag ng isang ideyang abstract, mabubuting mga kaugalian, tauhan at isang pangyayaring makasaysayan, panrelihiyon at panlipunan. Ito ay nagsasalaysay na kung saan ang mga tao, bagay at mga pangyayari ay nagtataglay ng naiibang kahulugan na karaniwan. Ito ay nililikha upang magturo sa atin ng mga kagandaang asal o magbigay ng komento tungkol sa kabutihan at kasamaan at nagbibigay o nagpapahayag ng makabuluhang aral sa ating buhay. Ito ay isang kapansin-pansing estilo ng gumagamit ng mga katang-isip, ng mga tauhan at mga kaganapan upang ilarawan ang ilang paksa sa pamamagitan ng pagpapahiwatig ng mga pagkakahawig. At syempre mga kapantas, ang aligorya ay dapat basahin sa dalawang pamaraan. Meron tayo una, literal, at pangalawa, syempre ang simboliko o masagisag. Ang mga tauhan, tagpuan at pangyayari at iba pa sa isang aligorya ay may mahalagang sinasagisag o sinisimbolo. Narito ang ilang mahalagang impormasyon at halimbawa ng isang aligorya mula sa kwento ng banal na aklat. Una, meron tayo ditong tauhan. Nakapaloob syempre sa tauhan ang ligaw na tupa at alibughang anak. Unahin natin ang ligaw na tupa. Ang ligaw na tupa na nagpapakahulugan na napahamak o napariwalang tao. At syempre ang alibughang anak na ang ibig sabihin o kahulugan nito ay anak na nagbigay ng hinanakit sa magulang. Pangalawa, ang tagpuan. Nakapaloob sa tagpuan ang Golgota, bundok at disyerto. Unahin natin ang Golgota. Ang Golgota na nagpapakahulugan na kadalasang sumasagisag sa paghihirap o kamatayan. Bundok na ang ibig sabihin naman o pagpapakahulugan ay pakikipagtagpo sa Diyos. At syempre ang disyerto na ang ibig sabihin o pagpapakahulugan dito ay pagkauhaw sa Diyos o kaya naman ay tukso. At sa pangatlo, meron tayong bagay. Nakapaloob sa bagay ang krus at prutas. Sa krus na ang pagpapakahulugan o ang ibig sabihin nito ay ang pasyon at pagkamatay ni Jesus.
At prutas naman na ang ibig sabihin o pagpapakahulugan nito ay tukso o panlinlang. At syempre ang panghuli, ang pangyayari. Nakapaloob sa pangyayari ang kasalanan. Ang kasalanan na ang ibig sabihin o pagpapakahulugan ay isang paanyaya sa kaharian ng Diyos. Mga kapantas, ang alegorya ay komplikadong uri ng literal o mahiwagang sining dahil kaya nitong maghain ng komplikadong mga ideya at konsepto kung kailan mapapaisip ang mga mambabasa o makikinig o kaya naman ay manonood para mas maintindihan nila ito. Okay, mga kapantas, bago natin tunguhin ang bagong aralin, ay may nais lamang akong ipakitang mga larawan na magbibigay ng ideya sa inyo kung ano nga ba ang ating aralin ngayong araw. Ang mga larawang ito ay mga sumusunod. Unang larawan, may isang grupo ng mga pawang mga professional na tao at maigting na nakikinig sa nagsasalita at isang larawan ng isang megaphone. Sa pangalawang larawan, dito naman isang taong may pangalan o kaya naman kilala na maging isang panauhing pandangal para sa espesyal na salo-salo. Sa pangatlo at panghuling larawan, isang ganap sa bansa na kung saan inilalahad ng Pangulo ng bansa ang nagawa at gagawin pa lamang sa isang bansa na tinatawag nating SONA o State of the Nation Address. Okay, so ngayon, may ideya na ba kayo? I-comment natin yan sa ating comment section. Yan, mula sa ating comment section. May nagsabi na isang talumpati daw. At meron tayong nababasa dito, isa daw speaker, o meron daw, o kaya naman daw ay guest speaker, o talumpating nang hihikayat. Okay, so binabati ko kayo dahil natumpak ninyo ang tamang kasagutan. Talumpating nang hihikayat, o talumpating nga ang ating aralin ngayong araw na ito. Ngayon, upang masukat natin syempre ang inyong inisyal na kaalaman sa kaugnay na talakayan ngayon dito sa ating bagong aralin ay magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Ang ating panutot, piliin ang 4 na salitang ginagamit upang makapanghikayat mula sa talata. Okay, so sabayan niyo ako sa pagbabasa. Okay. Mula sa ating kaalaman na ang batang laki sa layaw ay nakukuha ang lahat ng kagustuhan. Tunay ngang anuman ang ibigin ay ibinibigay ng mga magulang. Tiyak na ang batang laki sa layaw, pagsusumikap sa buhay ay hindi alam. Siya nga, talaga namang hindi nila ito alam dahil anuman naisin ay nakukuha kahit hindi pinaghirapan. Totoo ang mga salitang ang batang laki sa layaw ay kulang sa kabutiang asal, pagpapahalaga at walang pagpapahalaga at walang makatwirang pagpapasya. Ayan. Alamin natin at piliin ang 4 na salitang ginamit upang manghikayat. Kayo ay magkakaroon lamang ng limitadong oras para sagutan ito. I-comment ito sa ating comment section. Ayan. Magaling mga kapantas, mula sa ating comment section, mula sa San Rafael, ang kanyang sagot ay salitang talaga. Ayan, yan daw ay salitang nanghihikayat. At mula naman sa bayan ng Victoria, ang salitang nanghihikayat daw ay totoo.
At meron naman tayong sumagot mula sa San Isidro. Ang salitang nanghihikayat ay tunay. At syempre, ang huling salitang nanghihikayat ay salitang siya nga. Yan, napakagaling ninyo. Tama kayo dyan. Okay, so yan, ulitin natin at ating ilahad. Ang tamang kasagutan ay ang mga salitang nanghihikayat sa gawain ay una, syempre, yan ay salitang tunay. Syempre, pangalawa, ang salitang nanghihikayat ay talaga. At pangatlo, ang salitang nanghihikayat ay siya nga. At syempre, ang panghuli, ang salitang nanghihikayat ay totoo. Okay, so ginamit ang salitang ito upang higit na maging kapanipaniwala ang sinasabi. Okay, napakahusay ninyo mga kapantas. Ngayon, natitiyak kong handa na kayong harapin ang hamon ng ating bagong aralin ngayong araw. So yan, handa na ba kayo? Yan. Ang ating aralin ngayong araw ay salitang nanghihikayat at talumpati. Nagagamit ang mga salitang nanghihikayat sa paglalahad ng opinyon na kailangan mapangatwiranan at maidepensa sa tulong ng mga datos na magpapatunay sa sinasabi ng manunulat o ng mananalumpati. Yan. Kailangan kapanipaniwala ang mga pahayag upang maakit ang mambabasa o tagapakinig na pumanig sa inilatag na pangangatwiran ng manunulat o ng mananalumpati. Isunod naman natin ngayon ang mga bahagi ng talumpati. Nahahati sa tatlo ang bahagi ng isang talumpati. Siyempre, una dyan ay ang panimula. Ang panimula ay inilalahad ang layunin ng talumpati. Una, ang kaagapay ng ang estratehiya upang kunin ang atensyon ng madla o tagapakinig. Mahalaga mga kapantas ang panimula dahil kailangan mapukaw ang damdamin ng mga tagapakinig. Siyempre, pangalawa ay ang katawan. Sinasahad dito na ang paksang tatalakayin ng manunulat o ng mananalumpati. Pinagsusunod-sunod sa bahaging rin ito ang mga makabuluhang puntos o patotoo. At syempre, ang ikatlo at ang panghuli ay ang pangwakas. Ang pangwakas ng talumpati ay ang pinakakasukdulan ng buod ng isang talumpati. Dito nakalahad ang pinakamalakas na katibayan, paniniwala at katwiran upang makahikayat ng pagkilos sa mga tao ayon sa layunin ng talumpati. So, ulitin natin guys ang tatlong bahagi. Meron tayong panimula, katawan, at ang pangwakas. Okay, so yan, nakakatulong din ang pang-abay o ang pang-abay na panang-ayon sa paglalahad ng opinyon o ng pasang-ayon para mapatotohanan ang isang pahayag. Ang halimbawa ng pang-abay na panang-ayon ay totoo, talaga, totoo, siya nga, tunay at marami pang iba. Ngayon, gamitin natin sa pangungusap ang ilan sa mga salitang nanghihikayat. So, halimbawang mga pangungusap, syempre unahin natin gamitin sa pangungusap ang salitang tunay. Okay, so tunay nga ang kasabihang ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Sa pangalawa, gamitin naman natin sa pangungusap ang salitang talaga. Okay? So kailangan talaga ng lipunan ang mga kabataang may pangarap.
Okay, so guys, mga kapantes, upang makapanghikayat naman ang mga tagapakinig o mambabasa, dapat natin isaalang-alang ang mga sumusunod. Una, ang pangangatwiran ay dapat may pinagbabatayan. Siyempre. Okay, so pangalawa ay nilalarawan ng maganda ang ideya o pahayag. At pangatlo, ang panghuli natin, nagbibigay ng wastong kaalaman at impormasyon. At syempre yan. So yan, mahalaga ang tatlong ito upang mas makapanghikayat ng mga tagapakinig o tagabasa. Isang halimbawa ang panghihikayat ang talumpati. Ayon nga kay Arugante, ang talumpati anumang uri ng pagsasalita sa harap ng maraming tao, mapapribado man o mapapubliko. Batay sa kahulugang ito, kailangang bigkasin sa harap ng maraming tao ang pangangatwiran, paninindigan o kaya'y paniniwala ng tagapagsalita upang mahikayat ang mga tagapakinig sa paksang tinatalakay niya na maaaring makapagbabago ng kaisipan at saloobin ng talumpati. Maaaring ito'y magbigay ng kabatiran, magturo, mangaral, manghikayat, at iba pa, syempre depende sa hinihingi ng sitwasyon. Okay, so meron tayong dalawang bahagi ang talumpati. Kailangan itong isulat, syempre, muna, upang mapaghandaan at organisado sa gagawing pagtatalumpati at ang pagbigkas nito sa mga tao na maaaring pribado o mapapubliko. May tatlong uri din syempre ang talumpati. Meron tayo dito na impromptu, extemporaneo, at ang pinaghandaang talumpati. Sa impromptu, mga kapantas, ang mananalumpati ay magsasagawa ng talumpati na walang kahandaan. Ayan. So yan. Samantala sa extemporaneo, binibigyan lamang ng maikling panahon ang tagapagsalita upang mapaghandaan ang kanyang talumpati. Bumubuo lang ng tagapagsalita ng balangkas ng talumpati sa maikling panahon. Panghuli, sa pinaghandaang talumpati, nakapagsasanay ng gusto ang tagapagsalita sa pagbigkas ng talumpati. Ang iba naman ay sinasaulo ito ng iba at ang iba naman ay binabasa ito gaya sa isang komperensya. Yan. So, yun guys. So, meron ba kayong katanungan, mga kapantas? Kung wala ay nais kong malaman, syempre ang inyong, kung mayroon nga ba kayong natutunan sa ating aralin. Magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Yan ang ating panuto. Ang ating panuto, isulat ang pak kung wasto ang pahayag at ligwak naman kung ito ay di wasto. Okay, so yan, uulitin ko ang ating panuto. Isulat ang pak kung wasto ang pahayag at ligwak naman kung ito ay di wasto. Ayan, sa una nating katanungan, isang beses ko lamang itong babasahin. Okay, so i-comment ang inyong sagot sa ating comment section at babalikan natin pagkatapos natin basahin ang lahat ng ating katanungan. Okay, so sa unang katanungan, nagagamit ang mga salitang nanghihikayat sa paglalahad ng opinyon na kailangan mapangatwiranan at may depensa sa tulong ng mga datos. Okay guys, ito ba ay pak o ligwak? Yan. So sa ating pangalawang katanungan, ang extemporaneo ay mananalumpati ay magsasagawa ng talumpati na walang kahandaan. Ito ba ay pak o ligwak?
Okay, para naman sa ating ikatlong katanungan, ang impromptu ay binibigyan lamang ng maikling panahon ang tagapagsalita upang mapaghandaan ang kanyang talumpati. So ito ba ay pak o ligwak? Yan, para sa ating pang-apat na katanungan, ang panimula ay inilalahad ang layunin ng talumpati. Kaagapay ng estratehiya upang kunin ang atensyon ng madla. So, yan guys. Yan ba ay pak o ligwak? Para naman sa ating ikalimang katanungan, nakatutulong din ang pang-abay na panang-ayon sa paglalahad ng opinyon o ng pasang-ayon para mapatotohanan ang isang pahayag. So, yan ba ay pak o ligwak? So, ang inyong mga kasagutan ay i-comment sa ating comment section. Yan, nagagalak ako na kayo ay masigasig na sumagot sa ating gawain. Ngayon ay ating iwasto ang inyong mga sagot, ihanda ang inyong panulat upang iwasto ang inyong mga kasagutan. So yan, sa una nating katanungan, ulitin ko lang, nagagamit ang mga salitang nanghihikayat sa paglalahad ng opinyon na kailangan mapangatwiranan at may depensa sa tulong ng mga datos. So ito ba ay pak o ligwak? So sa ating number 1 ay pak. So, sa number 2 naman natin, ang extemporanyo ay mananalumpati ay magsasagawa ng talumpati na walang kahandaan. So yan ay pak. So yan number 2. Number 3 natin, ang impromptu ay binibigyan lamang ng maikling panahon ang tagapagsalita upang mapaghandaan ang kanyang talumpati. So yan ay ligwak dahil hindi siya bibigyan ng panahon. Pang-apat na katanungan, ang panimula ay inilalahad ang layunin ng talumpati kaagapay ng estratehiya upang kunin ang atensyon ng madla. So ito ay pak. Sa ating huling katanungan, nakatutulong din ang pang-abay na panang-ayon sa paglalahad ng opinyon o ng pasang-ayon para mapatotohanan ang isang pahayag. So ang ating kasagutan ay pak. Okay, para sa mga nakakuha ng perfect score, bigyan natin sila ng 5 palakpak. So yan, 1, 2, 3, 4, 5. Ganun din syempre sa nakakuha ng 4 na puntos. 1, 2, 3, 4. At para naman sa mga nakakuha ng mas mababa, yan, better luck next time at mag-aral ng mabuti. Diyan nagtatapos ang ating aralin ngayong araw. At para naman sa inyong takdang aralin, gumawa ng isang talumpating nanghihikayat at ito ang bibigay ko sa inyo. Halimbawa ng pamagat, bumoto ng tama para ang bayan ay bumuti. Kung meron kayong mungkahi, mensahe o nais na linawin sa ating mga aralin, mangyari lamang na magmensahe sa ating Facebook Live. At malugod ko itong sasagutin, kaya't siguraduhin lamang na nakasubaybay kayo. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge at kasabay na naririnig sa TZE 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Sir Jader Sapway Dumagin, ang inyong teacher, broadcaster para sa Pilipino, ika-8 baitang na nag-iiwan ng mga katagang. Walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, ingat!
mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon nga ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Balen, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province,
na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan dito sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baita. Ginang Madonna C. Tanglao, sumasahim papawid mula sa bayan ng Ramos, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapaliwanag ng kahalagahan ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin ipagpatuloy ang aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating napag-aralan sa nakaraan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng direksyon sa tinatahak natin sa buhay. Bawat tao ay may kanya-kanyang tahakin sa buhay. At bilang mga kabataan, kailangan ngayon pa lang ay alam nyo na ang nais ninyong marating sa hinaharap. Sabi nga ni Stephen Covey, begin with an end in mind. Ibig sabihin, ngayon pa lang ay dapat nag-iisip na kayo ng nais ninyong mangyari sa hinaharap upang mabigyang katuparan ang naising ito sa hinaharap niyong buhay. Isang paraan na maaari ninyong gawin ay ang pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Batay sa ating naging talakayan sa nakaraan, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay maihahalin tulad sa isang kredo o moto kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Maaari itong maging gabay sa iyong pang-araw-araw na pagpapasya at isang paraan upang mas makilala ang iyong sarili at kung saan ka patungo. Sa huli, batay kay Covey, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay may kaugnayan sa iyong pag-uugali at paniniwala. Sa araw na ito, ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral patungkol sa personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ang ating aralin sa araw na ito ay makikita at mababasa rin ninyo sa learner's material ng ESP9. Kung mayroon kayong kopya ng learner's material ng ESP9, mangyaring buksan ito sa pahina 242 hanggang 243 upang mas higit pang masundan ang ating aralin. Nabanggit na sa ating nakaraang talakayan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Bilang isang mag-aaral, alam kong ikaw ay nagnanais na magtagumpay sa buhay. At upang ito ay magkaroon ng katuparan, kinakailangang ang lahat ng iyong mga kilos at pagpapasya ay magdadala sa iyo patungo sa ninanais mong makamit. Ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay makatutulong upang gabayan ka sa iyong mga kilos
at gagawing pagpapasya. Mahalaga na ang isang kabataang katulad mo ay mayroong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ito ay sapagkat makakatulong ang personal na pahayag ng misyon sa buhay upang makita mo ang halaga ng iyong pag-iral sa mundo na ikaw bilang isang tao ay mayroong misyon na dapat gampanan sa iyong buhay. Ano man ito ay dapat mong pagnilayan at ihanda ang iyong sarili kung paano mo ito sisimulan at gagawin. Mula dito, kailangang maging malinaw sa iyo ang iyong pag-iral. Ikaw ay mayroong misyon na dapat gampanan. Makatandaan mo, ikaw ay mayroong misyon na dapat gampanan. Ano nga ba ang misyon? Ang misyon ay ang hangarin ng isang tao sa buhay na magdadala sa kanya tungo sa kaganapan. Para sa iba, ito ay pagtupad sa isang trabaho o tungkulin ng buong husay na may kasamang kasipagan, determinasyon at pagpupunyagi. Lahat ng tao ay may nakatakdang misyon sa buhay. At dahil iba-iba ang tao, iba-iba rin ang kanilang misyon. Maaaring isagawa ang misyong ito sa pamilya, kapwa, paaralan, simbahan, lipunan, trabaho, o sa simpleng gawain na iyong ginagawa. Mahalaga din na mabalanse natin ang ating tungkulin sa ating pamilya, kapwa, paaralan, simbahan, at trabaho. Kung kaya't mahalaga na ngayon pa lamang ay makabuo ka na ng iyong personal na misyon sa buhay upang mula dito ay makita mo o masalamin kung saan ka patungo at matiyak na tama ang iyong patutunguhan. Mula sa misyon ay mabubuo ang tinatawag na bukasyon. Ang bukasyon ay galing sa salitang Latin na vocatio. Ibig sabihin ay calling o tawag. Ito ay mahalaga sa pagpili mo ng propesyong akademiko, technical vocational, sports, at sining pagkatapos mo ng senior high school. May pagkakaiba ba ang propesyon sa bukasyon? Mahalaga na ito ay iyong mabatid, sapagkat sa anumang propesyon na iyong tatahakin, kailangan na makita mo ang kaibahan nito at kung paano mo nga ba ito iuugnay sa iyong buhay. Ang propesyon ay trabaho na ginagawa ng tao upang siya ay mabuhay. Ito ang resulta ng kanyang pinag-aaralan o matagal nang ginagawa at naging eksperto na siya dito. Ito ay maaaring gusto niya o hindi, ngunit kailangan niyang gawin sapagkat ito ang pinagpupunan niya ng kanyang ikabubuhay o maaaring kinabubuhay din ng kanyang pamilya. At dahil sa ikabubuhay lamang o sa sahod lamang nakatuon ang kanyang paggawa, hindi siya nagkakaroon ng ganap na kasiyahan. Ang bokasyon naman ay katulad din ng propesyon. Subalit, nagiging mas kawili-wili ang paggawa para sa tao. Mas lalo siyang nasisiyahan sapagkat nagagamit niya ang kanyang mga talento at hilig sa kanyang ginagawa. Hindi niya nararamdaman ang pagkabagot. Hindi niya nararamdaman ang pagkainis.
hindi nagiging kumpleto ang araw sa kanya kung hindi ito magagawa. Bakit? Sapagkat ito ang nakapagdudulot ng kasiyahan sa kanyang buhay. Mula dito ay hindi na lamang simpleng trabaho ang kanyang ginagawa. Bagkus para sa kanya, ito ay isa ng misyon na nagiging isang bokasyon. Kaya alam ba ninyo, kaming mga guro, kahit maraming gawain ang nakaatas sa amin, kailanman ay hindi kami mapapagod upang gabayan kayo, mga mahal naming mag-aaral. Ito ay propesyon namin at ito din ang aming bokasyon. Ang bawat isa sa inyo ay bahagi ng aming misyon. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga para sa isang tao, lalo na sa iyo bilang isang kabataan na bumuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Nakikita mo na ba ang kahalagahang ito para sa iyo? Ito ang makapagbibigay ng direksyon sa iyong buhay upang sa pagtahak mo ng iyong misyon patungo sa iyong bokasyon ay maging malinaw na nakapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang isang tao. May kasabihan nga ang libre na lang ngayon sa mundo ay ang mangarap. Bilang isang kabataan na naghahangad ng magandang buhay sa hinaharap, lahat ay may pangarap at panaginip. Upang maisakatuparan ito, gumising ka at gawa ng paraan kung paano ito matutupad. Isang hakbang upang ito ay magkaroon ng kaganapan ay ang pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Sapagkat ang pagkakaroon nito ang magtutulak sa iyo na magpursigi upang abutin ang iyong ninanais. Bilang paglalahat sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong matandaan. Una, ang pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay nagbibigay kahulugan sa pag-iral ng tao sa mundo. Ikalawa, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ang nagsisilbing gabay ng tao upang malaman ang kanyang misyon sa lipunan na kanyang kinabibilangan na magtuturo sa kanyang magiging bokasyon at propesyon. At ikatlo, magkaiba ang propesyon at bokasyon na maaaring tahakin ng isang tao batay sa kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay. Isang talakayanda naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 pahayag at inyong tutugunan kung ito ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon, halina, simulan na natin. Unang pahayag, ang mga tao ay may nakatakdang misyon sa buhay. Ang mga tao
ay may nakatakdang misyon sa buhay? Ang tamang sagot ay tama! Ang bawat isa sa atin ay mayroong nakatakdang misyon sa ating buhay. Ikalawang pahayag. Ang isang propesyon ay hindi maaaring maging bukasyon sapagkat mas kailangan nating kumita ng pera kaysa maibahagi ang ating mga talento. Ang isang propesyon ay hindi maaaring maging bukasyon sapagkat mas kailangan nating kumita ng pera kaysa maibahagi ang ating mga talento. Kung ang sagot mo ay mali, may tama ka sapagkat anumang propesyon ay maaari nating maging bukasyon kung ito ay gagamitin natin upang makapaglingkod sa iba. Ikatlong pahayag. Sa paggawa ng PPMB ay kinakailangan na mayroong mga hakbang na dapat sundin upang ito ay mas maliwanag at mapagnilay-nilayang mabuti. Sa paggawa ng PPMB ay kinakailangan na mayroong mga hakbang na dapat sundin upang ito ay mas maliwanag at mapagnilay-nilayang mabuti. Tama ang tumpak na sagot. Upang maging mas organisado ito, dapat meron tayong mga hakbang. Mahusay. Ika-apat na pahayag. Ayon kay Stephen Covey, nagkakaroon ng kapangyarihan ng ating misyon kung matutupad natin ang minimithi nating mga material na bagay. Ayon kay Stephen Covey, nagkakaroon ng kapangyarihan ang ating misyon kung matutupad natin ang minimithi nating mga material na bagay. At kung ang sagot mo ay mali, may tama ka sapagkat ito ay magkakaroon ng kapangyarihan kung ito ay may kaugnayan sa ating kaloob-looban at mailalabas natin ang ating kaganapan bilang isang tao. Para sa ikalima at panghuling pahayag. Napakahalaga na mabalanse ang mga tungkulin sa pamilya, trabaho, komunidad at mga kaibigan. Napakahalaga na mabalanse ang mga tungkulin sa pamilya, trabaho, komunidad at mga kaibigan. Ang tamang sagot ay tama! Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig, buong katapatan at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Subalit pakatandaan ha, anumang misyon ang nakikita natin na meron tayo, anumang pangarap o mithiin na nais nating marating, ay mahalaga sa lahat na tayo ay hihingi ng gabay, patnubay at basbas ng Diyos. Remember, ayon kay Jeremiah chapter 29 verse 11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future." Ano man ang ating minimithi sa buhay o ano man ang ating pangarap, idulog natin ito sa Kanya. Sapagkat alam mo ba, sa pagkamit ng ating pangarap at pagtupad ng ating misyon ay napakaraming magiging hadlang at pagsubok. Napakaraming mga giants o higante na sa ating daan ay hahadlang.
Kung kaya hangad ko na anumang mga hadlang ito ay huwag kayong matatakot. Samahan ninyo akong awitin ang panalangin ito upang bigyan tayo ng inspirasyon sa pagpaplano at pagtupad sa ating misyon. Kalakip ng awiting ito ay ang panalangin ko na sana ay mabigyan ng katuparan ang inyong mga minimithi sa buhay. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak, pag nagtiwalay, tutulungan kang ganap. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw sa tanghaling tapat. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. Sa harap ng Diyos, manatag ka, maging matyagang maghintay sa Kanya. Listen to this, huwag mong kainggitan ang gumiginhawa sa likong paraan, umunlad man sila. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. At pangarap mo ay makakamtan. Napakagandang awitin, hindi ba? Pero syempre, you have to do your part. Do your best and God will do the rest. Naway, anumang propesyon magkaroon kayo, ay gawin din ninyo itong inyong bukasyon. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Siyam, Ginang Madonna C. Tanglaw, sumasahim papawid mula sa bayan ng Ramos, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino sa
saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino, Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman, kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhin ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, Kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A blessed day, TarlakHenyos. Good afternoon, grade 9 students, and to all our viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over Converge Cable Channel 100 and DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. I am happy
that you can join on our broadcast this afternoon. I am Sir Miko P. David, your teacher broadcaster for Science Grade 9, transmitting here at Comillas, La Paz, Tarlac via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic for today, you may send your inquiries and concern through this number 0910-7587-983. I repeat, that's 0910-7587-983. And for those who are watching our remote live broadcast through Facebook at RTV Tarlac Channel 26, just type in your full name, your school, and your concern to our broadcast session. At the end of our broadcast, I will try my best to answer all your questions right after this session. Please like and share RTV Tarlac live stream at Facebook before our broadcast proceed. Thank you, my dear learners. Hello, my dear learners. How are you? What are you doing to make your day even better? You can share to everyone so that they will be inspired by the little things you do every day to become better. Just comment your answers on our live stream chat. So for today's Food for the Soul, always keep in mind that a collision is more than a car accident. It also has the power of bringing two people together. So at this moment, I want you to find a place where you are comfortable while watching or listening to our lesson. Have your pen and paper for note-taking of important lesson details. Have with you your compendium of notes and your learning activity sheets. Focus your mind and be at your best in analyzing and understanding our lesson for the day. So to our dear parents, relatives, or guardians, please watch over and assist our learners as they undergo knowledge and skills acquisition. Your efforts are much appreciated. Are you ready to learn? All right. Let us put in mind that today we can learn, we can do, and we can become better through learning science. So in today's lesson, you are expected to apply the concept of conservation of momentum to real-life situations and categorize the different situations or scenarios into the different types of collision. Always keep in mind that our lesson objectives shall help you to clarify, organize, and prioritize your learning outcomes. Let us now check if you can still recall the lessons discussed last Monday about the law of conservation of momentum. So to measure how you apply your prior knowledge, we will have a simple multiple choice activity. Everybody, grab your pens and papers and write the letter of the correct answer. For those who are watching, feel free to send your answers or comment them on our live stream. Ready now? Let's begin. So your task is to read each statement carefully, then choose the letter of the correct answer. Number 1, the total momentum of a system will blank before and after collision. A. Increase, B. Decrease, C. Stay the same, or letter D. Be cancel. I'll repeat. The total momentum of a system will blank before and after collision. A. Increase, B. Decrease, C. Stay the same, or letter D. Be cancel. What are your answers? So the answer is letter C. The total momentum of a system will stay the same before and after collision. Did you get it right? Next one. So if it starts from rest, the initial velocity is 0 meters per second. If it stops, the velocity or the final velocity is equal to 0 meters per second. Letter A. Both statements are true. B. Statement 1 is true, statement 2 is false. C. Statement 2 is false and statement 1 is true. Or letter D. Both statements are false. Comment down your answers.
The answer is letter A. Guess it correctly? Excellent. So moving forward, the total momentum before was 0. So the total momentum after has to be 0. A, 0. B, lesser than the total momentum before. C, greater than the total momentum before. Or letter D, cannot be determined. I'll repeat. The total momentum before was 0. So the total momentum after has to be blank. A, 0. B, lesser than the total momentum before. C, greater than the momentum before. Or letter D, cannot be determined. What are your answers? The answer is letter A. One of the grade 9 learners commented letter A on our live broadcast. Outstanding. So, next one. What happens when a ball collides with a human? A, the human will not move. B, the human will fall down. C, both will move in opposite directions. Or letter D, nothing. I'll repeat. What happens when a ball collides with a human? A, the human will not move. B, the human will fall down. C, both will move in opposite directions. Or letter D, nothing. The correct choice is letter C. When a ball collides with a human, both will move in opposite directions. So next one. When two ice skaters initially at rest push off one another, their final momenta are A, equal in magnitude and direction. B, equal in magnitude and opposite in direction. C, in the same direction but of different magnitudes. Or letter D, in opposite directions and possibly of different magnitudes. I'll repeat. When two ice skaters initially at rest push off one another, their final momenta are A, equal in magnitude and direction. B, equal in magnitude and opposite in direction. C, in the same direction but of different magnitudes. Or letter D, in opposite directions and possibly of different magnitudes. The answer is letter B, equal in magnitude and opposite in direction. Excellent. So did our activity simplify your perception about the law of conservation of momentum? Thank you for answering. You're all amazing grade 9. So to connect and lead our lesson, we will be playing a game called fact or bluff. So there will be statements or scenarios posted on the screen. Your task is to identify if the statement given is a fact or a bluff. Share your guesses on our live stream and type in your answers on our Facebook chat box right now. Ready? Let us begin. So first statement, a basketball will bounce back higher than its height of release. Is it a fact or a bluff? I'll repeat, a basketball will bounce back higher than its height of release. Is it a fact or a bluff? It's a bluff. Have you guessed the first statement correctly? Very good. Next one. A bowling ball will bounce on beach sand. Is it a fact or a bluff? A bowling ball will bounce on beach sand. Is it a fact or a bluff? The statement is a bluff. So third, when you push a wall, the wall pushes you back. When you push a wall, the wall pushes you back. Is it a fact or a bluff? It's a fact. Very good, grade 9. So is it possible that Neptune can collide with Pluto? Is it a fact or a bluff?
course, the statement is a bluff. Guess that correctly? Excellent. So there is collision in playing chess. Fact or bluff? There is collision in playing chess. Fact or bluff? It's a fact. Whenever you play chess and you've traded or moved the chess pieces, they collide with one another. So, next one. In theory, a planet collided with Earth which brought the extinction of dinosaurs. Fact or bluff? In theory, a planet collided with Earth which brought the extinction of dinosaurs. Is it a fact or a bluff? It's a bluff. It is an asteroid that was mentioned in the theory. Okay? So when you dribble a basketball at an angle, the ball will bounce in the same angle. Fact or bluff? When you dribble a basketball at an angle, the ball will bounce in the same angle. Is it a fact or a bluff? It's a fact. So did you enjoy our activity? Thank you for giving your best effort on answering. Let us deepen our lesson at this point and let us simply define collision. Can you share your simplest definition? Hurry and type your answers on our Facebook chat box right now. So collision occurs when two objects free from external forces strike one another. It also happens when objects bumps or clashes on surfaces or on other objects. On your screen, there are examples of objects colliding with each other. We have the players playing basketball, bowling ball colliding with the bowling pins, quarterbacks playing baseball, playing with billiards ball, and a Newton's cradle. So, during and after collision, momentum is conserved. However, this does not necessarily mean that kinetic energy is conserved as well. Collisions are categorized according to what happens to the kinetic energy of the system. Here are the different types of collision. First one, we have elastic collision. Second type of collision is inelastic collision. And the third type is perfectly inelastic collision. So, let us define what is an elastic collision. Elastic collision is the collision in which two objects move separately with different velocities but not permanent deformation. So looking at the figure present, two balls move toward each other and after collision, they move against each other. An elastic collision is a collision in which there is no net loss in kinetic energy in the system due to the collision. So when you throw a ball on the ground and it bounces back to your hand, there is no net change in the kinetic energy and hence it is an elastic collision. So next slide. Inelastic collision, on the other hand, is the collision in which two objects deforms so that the object move in the same direction but with different final velocities after colliding. So in an inelastic collision, the object collided moves at the same direction but of different magnitudes and velocities. Kinetic energy is not conserved in an inelastic collision. The final kinetic energy is less than the initial kinetic energy. So I'll repeat, in elastic collision, it is a collision in which two objects deforms so that the object move in the same direction but with their different final velocities after colliding. Kinetic energy is not conserved in an inelastic collision.
The final kinetic energy is less than the initial kinetic energy. Last but not the least, last type of collision is the perfectly inelastic collision. It is a collision in which two objects stick together and move with the same velocity after colliding. So at this moment, let us differentiate elastic and inelastic collision. So in an inelastic collision, kinetic energy is conserved, while kinetic energy is not conserved in an inelastic collision. So momentum is conserved in both collisions. No conversion of energy happens on elastic collision, while in an inelastic collision, kinetic energy is charged or changed into other energy such as sound or heat energy. So another difference between elastic and inelastic is that inelastic collision is the normal form of collision in the real world. On the other hand, elastic collision is highly unlikely in the real world as there is almost always a change in energy. Therefore, inelastic collision is the one that you always see in our everyday lives. So example of an elastic collision are swinging balls or a spacecraft flying near a planet but not getting affected by its gravity in the end. An example of an inelastic collision can be the collision of two cars. So to further understand and concretize the lesson objectives that were mentioned earlier regarding collision, let us do a simple assessment as we categorize the different scenarios pictured and flashed on the screen. So for those of you who are watching our live broadcast, I am encouraging you to comment your answers on our comment box. So let's begin. So for each of the following examples, identify the type of collision. I'll repeat. For each of the following examples, identify the type of collision. Again, the types of collision are elastic, inelastic, and perfectly inelastic. I am encouraging all those live viewers, kindly comment down your answers. So first picture, is it an elastic, inelastic, or perfectly inelastic type of collision? It is a perfectly inelastic collision. Very good. Next picture. So comment your answers, grade 9 learners. What type of collision this might be? Yes, the answer is elastic collision. So how about this next one? It is the recoil of a gun. Is it elastic, inelastic, or perfectly inelastic collision? Very good. It is an elastic collision. So what if an apple falls at the back of a truck and ends up sticking in it? What type of collision is involved? So what if an apple falls back at the truck and ends up sticking in it? What type of collision is involved? So one of the learners commented, perfectly inelastic collision. You got it right. So how about the next one? Two cars moving at the same direction but of different masses. As at the same time, they have different velocities. After colliding, they end up on the same direction without sticking. Is it elastic, inelastic, or perfectly inelastic collision? Yes,
It is an inelastic collision. So how about the cards collided and stick together? Is it elastic, inelastic, or perfectly inelastic collision? So how about the cards that collided and stick together? Is it elastic, inelastic, or perfectly inelastic collision? Good job! It's a perfectly inelastic collision. So second to the last picture, guess the collision present on the figure given. The first box, which weighs 1 kilogram, the second box weighs 2 kilogram. Is it elastic, inelastic, or perfectly inelastic? It is an inelastic collision. Last one, how about the collision present on the Newton's cradle? Nicely done. It is elastic collision. So did you get all the correct answers? Amazing, grade 9. Thank you so much, learners, for listening. At this juncture, to deepen our understanding about the law of conservation of momentum and its relation to collision, let us enrich our knowledge with these statements. So for our enrichment, which is also our assignment from the last broadcast, explain why the final velocity of the moving object makes sense in order to conserve total momentum. So take a look at the picture flashed on your screens. The first ball collided with the second ball with the velocity of 3 meters per second. In return, the first ball stops and the second balls move at a velocity of 3 meters per second. So we can conclude that it is an elastic collision. After the collision of the first ball, it transferred its momentum to the second ball. Since the balls have the same mass, the velocity of the second ball should be the same as the first in order to conserve momentum. So in our second picture, the first box has a mass of 1 kilogram and moves at 4 meters per second, while the second box is at rest and has a mass of 2 kilograms. After collision, the first box stops and the second box moves at 2 meters per second. So after the collision, the first block transferred its momentum to the second block. Since the second block has more mass, the velocity should be less in order to conserve momentum. The block is 2 times bigger and it is 1/2 as fast. And for the third picture, it is the picture of Mr. McDonald colliding with a cart. So after the collision, the cart and McDonald are moving since there is more mass. There should be less velocity to conserve momentum. So let's wrap up today's lesson. Our generalizations of the lesson are the following. Please listen carefully and take note of this. Thank you, and your efforts are recognized. So a collision occurs when two objects come in direct contact with each other. It is the event in which two or more bodies exert forces on each other in about a relative short time. So collisions are categorized according to what happens to the kinetic energy of the system. A collision in which the kinetic energy is conserved is referred to as an elastic collision. The final kinetic energy of the system is equal to its initial kinetic energy. A collision in which the kinetic energy is not conserved is called an inelastic collision. The final kinetic energy is less than the initial kinetic energy. So there you have it, learners. A meaningful lesson broadcast about the law of conservation of momentum as well as collision. So if you want to know more about the law of conservation of momentum, I suggest that you read books about the topic and rediscover useful information for our next topic. Add a little bit of curiosity and deeper understanding. I'm sure that you can learn a lot more as you do self-exploration and hands-on learning. I hope you enjoyed today's lesson and thank you for your participation. Stay tuned next week for another exciting broadcast as Sir Glenn S. Pancho will be discussing about the conservation of mechanical energy. Always remember,
that learning substantial information can give you a nice foundation for achieving quality education. As I leave you with a reminder that you have your free will, you are free to choose, but you are not free from the consequences of your choices. So just keep on tuning in to our radio, TV station, DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Channel 26 and Converge Cable Channel 100 for your new learning experience. Don't forget to like and share RTV Tarlac Facebook page. Once again, I am Teacher Miko P. David, your Grade 9 Science broadcaster. This is all for today, and be a blessing to everyone and to anyone. Stay home, stay safe. See you next time. God bless everyone. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over GCTC, Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Sir Joel Marquez, your anchor teacher today for grade 9 mathematics. In today's lesson, we will be discussing about law of cosines.
and you are expected to illustrate law of cosines, appreciate the use of law of cosines in solving oblique triangles. Are you ready to listen? Okay, then get your copy of Mathematics 9 Learner's Material, calculator, pen, and paper with you. Let's start. Before we begin, let's review first your previous lesson about oblique triangles and law of sines by answering the following problems. It is a triangle which does not contain any right angle. I'll give you 5 seconds to answer. Time's up. The answer is oblique triangles. Next, it is a triangle whose angles measure less than 90 degrees. I'll give you 5 seconds to answer. Time's up. The answer is acute triangle. Next, it is a triangle which one of the angles measures more than 90 degrees. I'll give you 5 seconds to answer. Time's up. The answer is obtuse triangle. Next, what cases does law of sines can solve? I'll give you 10 seconds to answer. Time's up. The answers are SAA case, ASA case, and SSA case. Next, find the missing parts of triangle ABC given 2 angles and 1 side. SAA case. Angle A measures 35 degrees, angle C measures 75 degrees, and side A measures 10 units. What is angle B? I'll give you 10 seconds to answer. Time's up. The answer is 70 degrees. Next, find side B. I'll give you 30 seconds to answer. Time's up. The answer is approximately 16.38. Next, find side C. I'll give you 30 seconds to answer. Time's up. The answer is approximately 16.84. Great job, grade 9 learners, if you got them all correctly. Next, find the missing parts of triangle ABC given 2 angles and the included side. ASA case. Angle A measures 55 degrees, angle B measures 40 degrees, and side C measures 7 units. What is angle C? I'll give you 10 seconds to answer. Time's up. The answer is 85 degrees. Next, find side B. I'll give you 30 seconds to answer.
Time's up. The answer is approximately 4.52. Next, find side A. I'll give you 30 seconds to answer. Time's up. The answer is approximately 5.76. Great job, grade 9 learners, if you answered them all correctly. Next, find the missing parts of triangle ABC given two sides and an angle opposite one of the sides, as a case. Angle C measures 100 degrees, side A measures 10 units, and side C measures 20 units. Since this is SSA case, we need to check first if what possibility number it falls. I'll give you 10 seconds to answer. Time's up. Since angle C is an obtuse angle and side C is greater than side A, then it falls under SSA possibility number 3. So we have one solution. Now, you solve for angle A. I'll give you 30 seconds to answer. Time's up. The answer is approximately 29.5 degrees. Next, solve for angle B. I'll give you 10 seconds to answer. Time's up. The answer is 50.5 degrees. Now solve for side B. I'll give you 30 seconds to answer. Time's up. The answer is approximately 15.67. Great job, grade 9 learners, if you got them all correct. Next, solve triangle ABC given that A is equal to 10, C is equal to 30, and angle A is equal to 130 degrees. SSA case. Since this is SSA case, we need to check first if what possibility number it falls. I'll give you 10 seconds to answer. Time's up. Since angle A is an obtuse angle and side A is less than side C, then it falls under SSA possibility number 6. So we have no solution. Here is the figure. We know that law of signs can solve cases such as SAA case, ASA case, and SSA case. But how can we solve for problems such as SAS case and SSS case? Well, we will use the law of cosines. Now let us begin with law of cosines. Oblique triangles can also be solved using law of cosines. This law states the following.
The square of the length of one side is equal to the sum of the squares of the other two sides, minus the product of twice the two sides and cosine of the angle between them. In symbols, a squared equals b squared plus c squared minus 2bc cos b squared equals a squared plus c squared minus 2ac cosine b. And c squared equals a squared plus b squared minus 2ab cosine c. The law of cosines can be used when two sides and the included angle are known as AS case, or three sides are known as SS case. Let's have illustrative example number 1. SAS case. Solve triangle ABC given that A is equal to 8, B is equal to 12, and angle C is equal to 80 degrees. Let's solve for side C. We will use the formula C squared equals A squared plus B squared minus 2AB cosine C. Substitute the given values we have. C squared equals 8 squared plus 12 squared minus 2 times 8 times 12 times cosine 80 degrees. 8 squared is 64. 12 squared is 144. Negative 2 times 8 times 12 is negative 100. And cos 80 is 0.1736. 64 plus 144 is 208. And negative 192 times 0.1736 is 33.3312. 208 minus 33.3312 is 174.6688. Square root both sides of the equation, we get C is equal to 13.22. Now let's solve for angle A. We will use the formula A squared equals B squared plus C squared minus 2BC cosine A. Substitute the given values we have. 8 squared equals 12 squared plus 13.22 squared minus 2 times 12 times 13.22 times cosine A. 8 squared is 64. 12 squared is 144. 13.22 squared is 174.77. Negative 2 times 12 times 13.22 is negative 317.28. 144 plus 174.77 is 318.77. Transpose 318.77 to the left side of the equation. 64 minus 318.77 is negative 254.77. Divide both sides of the equation by negative 317.28. We get 0.803 equals cosine A. Isolate A, we get arc cosine 0.803 equals A. Using your scientific calculator, arc cosine 0.803 is 36.58 degrees. Angle A is approximately equal to 36.58 degrees. Now let's solve for angle B using the concept of sum of angles of a triangle. Substitute the values we get. 36.58 plus angle B plus 80 equals 180. 36.58 plus 80 is 116.58. Transpose 116.58 to the right side of the equation. 180 minus 116.58 is 63.42. So angle B is 63.42 degrees. Let's have illustrative example number 2. SSS case.
Solve triangle ABC given that A is equal to 15, B is equal to 10, and C is equal to 20. Let's solve for angle A. We will use the formula A square equals B square plus C square minus 2BC cosine A. Substitute the given values. We have 15 square equals 10 square plus 20 square minus 2 times 10 times 20 times cosine A. 15 square is 225. 10 square is 100. 20 square is 400. Negative 2 times 10 times 20 is negative 400. 100 plus 400 is 500. Transpose 500 to the left side of the equation. 225 minus 500 is 275. Divide both sides of the equation by negative 400, we get 0.6875 equals cosine A. Isolate A, we get arc cosine negative 1, 0.6875 equals A. Using your scientific calculator, arc cosine 0.6875 is 46.57. So, angle A is equal to 46.57 degrees. Now let's solve for angle B. We will use the formula B square equals A square plus C square minus 2AC cosine B. Substitute the given values. We have 10 square equals 15 square plus 20 square minus 2 times 15 times 20 times cosine B. 10 square is 100. 15 square is 225. 20 square is 400. Negative 2 times 15 times 20 is negative 600. 225 plus 400 is 625. Transpose 625 to the left side of the equation. 100 minus 625 is negative 525. Divide both sides of the equation by 600, we get 0.875 equals cosine B. Isolate B, we get arc cosine 0.875 equals B. Using your scientific calculator, arc cosine 0.875 is 28.96. So, angle B is equal to 28.96 degrees. Now let's solve for angle C using the concept of sum of angles of a triangle. Substitute the values, we get 46.57 plus 28.96 plus angle C equals 180. 46.57 plus 28.96 is 75.53. 75.53 to the right side of the equation. 180 degrees minus 75.53 degrees is 104.47 degrees. So, angle C is 104.47 degrees. To summarize our lesson, law of cosines states that the square of the length of one side is equal to the sum of the squares of the other two sides, minus the product of twice the two sides and cosine of the angle between them. It can be used when two sides and the included angle are known, as a S case, or three sides are known, as SS case. Now let's have a short evaluation about law of cosines. Solve triangle ABC given that A is equal to 10, B is equal to 20, and angle C is equal to 75 degrees. Let's start. What is the length of side C?
I'll give you 30 seconds to answer. Time's up. The answer is 19.91. Next, what is measure angle A? I'll give you 30 seconds to answer. Time's up. The answer is 29.03 degrees. Next, what is measure angle B? I'll give you 10 seconds to answer. Time's up. The answer is 75.97 degrees. Next problem, solve triangle ABC given that A is equal to 20, B is equal to 15, and C is equal to 22. What is measure angle A? I'll give you 30 seconds to answer. Time's up. The answer is 62.08 degrees. Next, what is measure angle B? I'll give you 30 seconds to answer. Time's up. The answer is 41.50 degrees. Next, what is measure angle C? I'll give you 10 seconds to answer. Time's up. The answer is 76.42 degrees. Great job, grade 9 learners, if you got them all correct. So we were able to learn about law of cosines. Let us put that understanding to the test by answering the items in the learning activity sheet. Please take a screenshot of the learning activity sheet. Answer the questions in a clean sheet of paper and submit your paper to your math teacher. Well, that's all for now. I hope you learned a lot today. This is Sir Joel Marquez, your anchor teacher. Until next time, keep safe.
Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. 1 FM. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas!
Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Binibining LC Rico, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood ng live mula sa San Vicente, Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta mga kapantas? Panibagong araw na naman ang ating pagsasaluhan at hatid nito ang hitik sa kaalaman at mabungang pagkatuto. Kaya tandaan ang 3 S, saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T, tumpak, tiyak, at tatatak. O mga kapantas, handa na ba kayong matuto? Kung ganoon, ay humanap na ng maaliwalas at komportableng lugar. Ihanda mo rin ang iyong kompendyum, malinis na papel, panulat at higit lalo ang iyong sarili upang marinig at maunawa ang mabuti ang ating aralin. Bago natin simulan ang isang makabuluhang talakayan, ay nais ko munang magbalik-tanaw tayo sa nakaraang aralin mula kay Ginoong J.R. Ginto. Naaalala niyo pa ba kung ano ang araling kanyang tinalakay? Mahusay! Ito nga ay ang masasalimuot na mga kabanata ng Noling Metangere tungkol sa kapahamakan ni Ibarra, ang pagdidiin sa kanya sa maraming pagkakasala at kung paano siya tinulungan ni Elias. Natunghayan rin sa kabanatang tinalakay ang pag-iibigan nila ni Maria Clara. Upang subukin kung tunay ngang tumimo sa inyong isipan ang nakaraang talakayan, ay magkakaroon tayo ng isang gawaing tinatawag na tumpak o ligwak. Para sa ating panuto, i-type o isulat ang tumpak kung ang pahayag ay wasto at ligwak naman kung hindi. Para sa unang tanong, si Ibarra ay nagtungo sa bahay ni Pilosopo Tasio upang humingi ng suhestyon sa ipapatayong paaralan. Kung ang sagot mo ay tumpak, tama ka kapantas. Para naman sa ikalawang bilang, sa gabi ng pagdiriwang sa bahay ni Kapitan Tiago, ay hinandugan niya si Maria Clara ng singsing. Kung ang sagot mo ay ligwak, mahusay ka kapantas. Para naman sa ikatlong bilang, pinatamaan ni Padre Damaso ang kanyang sermon, si Ibarra na labis na ikinagalit ng binata. Ulitin ko, pinatamaan ni Padre Damaso sa kanyang sermon si Ibarra na labis na ikinagalit ng binata. Kung ang sagot mo ay tumpak, magaling kapantas, tama ang iyong sagot. Para sa ika-4 na bilang, ang madilaw na lalaki ang nadaganan ng bato sa araw ng paghugos. Kung ang sagot mo ay tumpak, tama ka kapantas. At para sa ikalimang bilang, patuloy ang pagpaparinig ni Padre Damaso sa tanghalian kasama sina Ibarra. Kaya naman, hindi na napigilan ng binata ang kanyang sarili at muntik niyang masaksak si Padre Damaso. Kung ang sagot mo ay tumpak, natumbok mo ang tamang sagot kapantas. Nagagalak naman akong natandaan niyo pa ang nakaraang talakayan at batid ko, handa na kayong matuto ng bagong aralin.
At dahil dyan, ang ating tatalakayin sa araw na ito ay antas ng wika ayon sa formalidad. Narito ang kasanayang pampagkatuto na dapat matamo pagkatapos ng talakayan. Napapangkat ang mga salita ayon sa formalidad ng gamit nito. Nais kong pansinin ninyo mga kapantas ang usapan sa mga larawan na nakikita ninyo sa inyong screen. Naintindihan niyo ba ang sinasabi nila mga kapantas? Nagugulahan ba kayo sa salitang naririnig nyo sa inyong paligid? Easy ka lang kapantas dahil iyan ay bahagi ng mundo ng komunikasyon at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang masalitang mundo ng wika. Tol, Pal, nag 1, 2, 3 na, takbo na. Charot, corny. Kung magiging mapanuri at mapag-obserba tayo sa mga salitang ginagamit ng mga tao, mapapansin mo, nagkakaroon ng pagkakaiba sa uri ng salitang ginagamit depende sa lugar, okasyon, panahon, gayon din sa taong kausap. Halimbawa, kung makakasalubong mo ang iyong guro, ay tiyak na magiging formal ang iyong pananalita, katulad ng magandang hapon po, Binibining Santos. Ngunit, nagbabago ito kapag nakakasalubong mo sa daan ang iyong matalik na kaibigan at nagiging, Beshi, musta ka na? Kita-kits mamaya sa party. Ilan lamang yan sa mga patunay na ang wika ay nagbabago depende sa sitwasyon. Interesado ka bang malaman pa ang antas ng mga ito? Tara na mga kapantas at sabay-sabay nating tuklasin ang yaman ng wika at makapagpapalawak sa kakayahang komunikatif. Ngunit bago yan, alamin muna natin kung ano ang wika ayon kay Dr. Jose Villa Panganiban. Ang wika ay paraan ng pagpapahayag ng damdamin at opinyon sa pamamagitan ng mga salita upang magkaunawaan ang mga tao. Ibig sabihin, ang wika ay isang kasangkapan upang makapagpahayag ang isang tao ng kanyang naiisip, maibahagi ang kanyang karanasan, at maipadama ang kanyang nararamdaman. Ang wika ay may dalawang kaantasan, ang formal at di formal. Ang formal ay ang mga salitang pamantayan dahil ito ay kinikilala, tinatanggap at ginagamit ng karamihang nakapag-aral sa wika. Lehitimo kung ituring ang mga ito. Ginagamit ito sa loob ng paaralan, sa opisina, at halos sa lahat ng bahagi ng ahensya, ng lipunan, maging sa paglilimbag ng mga aklat. Ito rin ang ating tanging gamit. Nauuri ito sa dalawa, pambansa at pampanitikan. Sa kabilang banda ay ang informal o di formal. Ito naman ang salitang karaniwang ginagamit sa pakikipag-usap sa mga kakilala o kaibigan. Ito ay nauuri sa tatlo, balbal, kolokyal at lalawiganin. Halina't ating isa-isahin ang mga antas ng wika kapantas. Simulan natin sa pinakamababang antas papunta sa pinakamataas na antas. May ipapakita akong clip mula sa vlog ni Will Dasowich na The Art of Tagalog Canto Voice. Pansinin ang mga salitang ito. Astig, butangero, may Smirnoff, wangbu. Pamilyar ba kayo sa mga salitang iyan? Ang mga salitang iyan ay ilan lamang sa mga halimbawa ng salitang balbal. Ang balbal, ang itinuturing na pinakamababang antas ng wika na may katumbas na islang sa Ingles. Ito ay mga salitang pangkalye o panlansangan na tinatawag ding singaw sa panahon, sapagkat
bawat panahon ay may nabubuong salita, karaniwang nabubuo ng isang grupo na nagsisilbing koda nila sa kanilang pakikipag-usap. Ilan pa sa mga halimbawa ng balbal ay ang gay lingo, jejemon, bekimon, at anumang mga salitang maririnig sa kalye o lansangan. Upang lubos na maintindihan ay narito ang ilang halimbawa. Parak, pulis, eskapo, takas sa bilangguan, palbingik, taong maraming balahibo, dabarkads, barkada, ermat, erpat, nanay, tatay. O kapantas, subukan mo namang ikaw ang magbigay ng mga halimbawa. Maaari nyo itong itype sa comment section at isulat sa inyong kwaderno. Mula kay Clarice Nogoy ng TNHS Annex, ang kanyang halimbawa na ibinahagi ay Lodi, Petmalu, at Werpa. Magaling kapantas! Ilan lamang yan sa mga halimbawa ng balbal. Dumako naman tayo sa susunod. Oops! May nag-tweet. Nag-tweet si Vice Ganda at pansinin natin ang mga komento mula sa tweet niya. Pansinin ang mga salita. Bala, teka, kalma lang po. Kailangan, yaan mo na sila. Ata. Ang mga salitang nabasa sa komento ay halimbawa ng kolokyal. Ang kolokyal ay mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na hinalaw sa formal na salita. Ginagamit ito sa okasyong informal at isinasaalang-alang ang salitang madaling maintindihan. Madalas, ito ay ang mga salitang pinaikli na ating naririnig. Upang lubos na maintindihan ay narito ang ilang halimbawa. Lika, halika. Naron mula sa salitang naroon. Antay, hintay. Ganon, ganoon. Wag, wag. Sige nga mga kapantas, magbigay naman kayo ng iba pang halimbawa. Maaari ninyo itong i-comment sa comment section at isulat sa inyong kwaderno. Mula naman kay Angel Malyari. Ang kanyang ibinahagi ay teka at dude. Okay, tama. Mahusay kapantas. Alamin naman natin ang susunod. Pansinin ang mga salitang ginamit sa mga larawan na nakikita ninyo sa inyong screen. Ang mga salita at pahayag na nabasa natin ay halimbawa ng mga salitang lalawiganin. Ang lalawiganin ay ang mga salitang karaniwang ginagamit ng mga katutubo sa lalawigan gaya ng Cebuano, Chavacano, Bicolano at iba pang may tatak lalawigan sa kanilang pagsasalita. Ito rin ay mga salitang hindi pamilyar na gamitin sa ibang lugar. Tandaan lamang na ang salitang lalawiganin ay mula sa ibang lalawigan o probinsya. Upang lubos na maintindihan, ay narito ang ilang halimbawa. Gamitin natin ang salitang kaibigan. Ang kaibigan ay salitang Tagalog, sa Ilocano, gayam, sa Cebuano, higala, at sa Bicolano, amiga. Para naman sa susunod, ay sabayan niyo akong basahin ang isang balita. Seguridad ng Pinoy healthcare workers tiyak na. Manila, Philippines. Magkakaroon na ng higit na seguridad ang mga Pinoy health workers matapos nalagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na nagbibigay mandato para sa tuloy-tuloy na benepisyo nila lalo na sa panahon ng COVID-19 at iba pang public health emergencies na posibleng mangyari sa hinaharap. Ang ganitong uri ng pakikipagtalastasan ay tinatawag na pambansa. Ano nga ba ang pambansa? Ang pambansa
ay ginagamit sa mga aklat, babasahin, at pahayagan. Ito rin ang wikang ginagamit sa mga paaralan at pamahalaan. Salitang higit na kilala o ginagamit sa pook na sentro ng talakalan. Ibig sabihin, ang salitang ito ay madalas makita sa mga binabasang aklat, lalong-lalo na sa paaralan. Ito rin ang mga salitang ginagamit sa pamahalaan kapag nakikipag-usap sa mamamayan. Upang lubos na maintindihan ay narito ang ilang halimbawa. Aklat, ina, ama, dalaga, at masaya. Ito ang mga salitang madalas nating naririnig sa pang-araw-araw kapag tayo'y nasa paaralan, mula sa telebisyon, maging sa radyo at iba pa. Atin namang basahin ang pahayag na ito. Ang buhay na hindi ginugugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lihid, kundi damong makamandag. Ito ay unang nakasulat sa Kartilya ng Katipunan ni Emilio Jacinto. Mapapansin ang paggamit ng malalalim na salita na may malalim ding kahulugan. Ang ganitong uri ng wika ay tinatawag na pampanitikan. Ano nga ba ang pampanitikan? Ang pampanitikan ang pinakamayamang uri ng wika kung saan kadalasay ginagamit ang salita sa ibang kahulugan. Gumagamit ng idioma, tayutay, at iba pang tono, tema, at punto. Ang wikang pampanitikan ay malayang ginagamit sa paglikha ng dula, katha, palabas, at iba pang akdang pampanitikan. Upang lubos na maintindihan ay narito ang ilang halimbawa. Mabulaklak ang dila. Ibig sabihin, siya ay mahilig pumuri ng tao o bolero. Kaututang dila. Ibig sabihin, laging kakwentuhan. Balat sibuyas. Maramdamin. Taingang kawali. Nagbibingi-bingihan. Ngayon naman kapantas, subukang magbigay ng iba pang halimbawa. Maaari nyo itong i-type sa comment section o isulat sa inyong kwaderno. Naunawaan ba ang bawat antas ng wika kapantas? Mabuti kung ganoon. Ngayon ay ihanda mo ang iyong sarili dahil tatayain natin kung naunawaan mo ba ng lubos ang ating tinalakay. Alalahanin ang antas ng wika mula sa mababang antas. Ang balbal, kolokyal, lalawiganin, pambansa at pampanitikan. Oras na para gamitin ang iyong natutuhan tungkol sa antas ng wika ayon sa formalidad. Ang gawaing ating sasagutan ay makikita rin sa inyong compendium sa pahina 23. Handa na ba kayo? Kung ganoon ay magsimula na tayo. Narito ang panuto. Pangkatin ang mga salitang nasa loob ng kahon ayon sa antas ng formalidad. Maaari na kayo magsimula. Ang sagot mo ay ang mga sumusunod, pasok ka sa banga kapantas. Para sa balbal, basahin natin isa-isa. Tolits, yosi, sikyo, bongga, astig. Para naman sa kolokyal, musta, teka, andali, yano, at kako. Para naman sa lalawiganin
Achi, Bilas, Amiga, Tatang, at Papa. Para naman sa pambansa, upuan, computer, silid-aralan, alikabok, kapitbahay. At para naman sa pampanitikan, di mali parang uwak, kapit-tupo, kaututang dila, maningalang pugad, at kabutihang palad. Binabati ko kayo, kapantas, palakpakan nyo ang inyong sarili. Tiyak na nakakuha kayo ng mataas na puntos sa ating gawain. Kung hindi naman, ay huwag kang malungkot dahil maaari ka pang bumawi sa mga susunod nating aralin. Kaya't ipagpatuloy mo lang ang iyong magandang gawi sa pag-aaral. At dyan nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong partisipasyon, mga kapantas. Lubha akong nagagalak na kayo'y nakasama ko sa araw na ito. Naging kawili-wili at produktibo ang ating talakayan dahil sa inyong masigasig na pakikibahagi. Magkita-kita tayong muli sa susunod na talakayan. Naway, baunin nyo ang lahat ng inyong mga natutuhan sa ating paksa ngayong araw. Alalahanin, ang kaalaman ay hindi lamang ikinikintal sa isip at itinatatak sa puso, kundi ito'y nararapat na isinasabuhay at ibinabahagi sa iba upang ang pagkatutoy patuloy na lumaganap at umunlad. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay inyong isabuhay. Muli, ako si Binibining Elsie Rico, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ng ika-9 na baitang. Ako rin ang sumulat ng script na ito na ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, mga kapantas, ingat kayong lahat. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa pangunguna ng Capas Municipal Health Office, isinagawa ang Food Safety Awareness and Control of Diarrheal Disease Seminar para sa mga tendero at tendera ng Capas Public Market, maging ang mga walking street vendor ng bayan. Kasabay ng nasabing seminar ay nakatanggap ang mga rehistradong vendor at pasado sa health and safety standards na inilabas ng Capas ng health cards, food safety seal at vendor kits. Ang isinagawang aktibidad ay kaugnay ng layunin ng lokal na pamahalaan ng Capas na tiyakin na ang lahat ng mga registered food vendors sa walking street at palengke ay mayroong malinis at dekalidad na paninda. Out and Proud. Ayan na naging mensahe ng isinagawang Pride Parade sa Mungkada, Tarlac. Ang kauna-unahang Pride Parade sa Mungkada ay dahil sa inisyatibo ng local government unit nito
sa pamumuno ni Mayor Estelita M. Aquino. Inirampa ng mga LGBTQIA+ community ang kani-kanilang mga costumes at ang kanilang rainbow flag. Kasabay nito ay nagkaroon ng sashing ceremony at Miss Gay Mungkada pre-pageant kung saan 16 na kandidata ang maglalaban sa gaganapin na Grand Coronation sa June 30 upang tanghaling Miss Gay Mungkada 2023. Nag-organisa kamakailan ng Department of Trade and Industry o DTI Tarlac ng seminar at skills training tungkol sa pagproseso ng karne sa bayan ng Mungkada, katuwang Negosyo Center at Municipal Social Welfare and Development Office ng bayan, 29 na solo parents, barangay health workers at MSWD employees ang dumalo at nakinabang sa nasabing aktibidad. Tinalakay ni Business Councilor Renz Joseph Perez ang entrepreneurship, business opportunities at ang mga hakbang at kinakailangan sa pagrehistro ng isang business. Habang ipinaliwanag naman ni Ms. Arceli Oriondo ang tamang proseso sa paggawa ng tosino at longganisa. Ayon kay OIC Provincial Director Zaida Garibay, sa pamamagitan ng training na ito, marami silang pwedeng ma-develop na bagong entrepreneurs na makakatulong sa paglago ng ekonomiya ng komunidad. Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3.
hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Buti na lang, hindi pa ngayon. Di pa namin kaya, di pa kami handa. Hindi ka nag-iisa, kasama mo kami. Pagplano ng pamilya, ikaw ang mahalaga. Di ka dapat matakot, di ka dapat mangamba. Abutin ang gusto mo, kaya pumili na. Kaya pumili na. Halina, pag-usapan na. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na, pumili na. Hindi na ako matatakot dahil handa na ako. Hindi na ako kabado, anuman ang marating sa tulong ng family planning. Alam kong kaya ko dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Walang takot at kaba. Pag may plano, protektado. Bahagi
kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Ano mang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sabay napapakinggan sa DZTC Radio Filipino 828 FM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100 at FB Live ng RTV Tarlac at ng DEPED Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Mr. Kevin Chasarcura, ang AP Leader ng Arangoren Integrated School High School Department. Ngayong hapon ay mapalad tayo dahil sasamahan tayo ng isa sa napakahusay nating kasamahan sa Araling Panlipunan. Ang Master Teacher 1 ng San Pedro High School, walang iba kundi si Ma'am May R. Tolentino. Magandang hapon, Ma'am May. Magandang hapon, sir. Kasama din po natin bilang panelist ang Teacher 3 at isang kasalo enthusiast mula sa Porok Elementary School, Sir Christian Gino E. Balas. Magandang hapon, Sir Gino. Good afternoon, Sir Chas and Ma'am May. Muli, welcome po sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa Division Virtual Kasalo sa Radyo. Bago po tayo magsimula sa ating paksa ngayong hapon, batiin muna natin ang ating mga tagapanood. Magsimula tayo sa iyo, Ma'am May. Naimbag naman lang. Magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo, Kasalo sa Radyo. Naway na sa mabuti tayong kalagayan and always be safe, lalo na sa banta ng COVID-19 virus. Inaanyayahan namin kayong lahat na tumutok mula umpisa hanggang sa dulo ng pagtalakay sa panibagong kaalaman sa ating kasaysayang lokal ng Tarlac, na kung saan nakasentro ito sa Ili Tipura o Bayan ng Pura. And tinitake ko rin itong opportunity na to para batiin ang mga kasamahan ko mula sa San Pedro National High School sa pamumuno at pangunguna ng aming principal na si Madam Marilyn I. Antalan, sa aming head teacher na si Sir Chris Darwin T. de la Cruz, and sa aming OICHT sa Araling Panlipunan na si Madam Neriza R. Marquez. Maraming salamat po, Ma'am May Tolentino. Ngayon naman, Sir Gino, meron ka po bang gustong batiin? Ayan. Magandang hapon din po sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga nanonood at nakikinig sa ating FB Live, sa Kasalo sa Radyo, at ganun din po sa mga kasamahan kong guro mula dito sa Bayan ng Pura. Alright, maraming salamat, Sir Gino. So, tatalakayin at pag-uusapan po natin ngayong hapon ay ang kasaysayan ng Bayan ng Pura. Ang Bayan ng Pura ay unang nakilala bilang bahagi ng Bayan ng Gerona. Nasa bahagi ito at binubuo ng dalawang sitio ng San Mateo at San Isidro. Ngayong hapon, tatalakayin natin kung paano ba naging bayan ang Pura. Sisimulan natin yan sa pag-alam kung sino-sino nga ba ang mga unang nanirahan sa pook ng Pura. Ma'am May. Maraming salamat, Sir Chester.
Ang mga nanirahan sa pook ng Pura ay nagmula sa mga kilala at makapangyarihang angkan mula sa Pangasinan at Ilocos, na kung saan nagtayo sila ng mga dampang nipa kung saan maaari silang magpahinga at pansamantalang manirahan habang sila ay nangangaso ng mga hayop sa gubat. Nang lumaon, ang mga dampang ito ay dumami hanggang sa maging ganap na baryo na mas kilala sa tawag na Barrio de Villa ng mga Kastila na nagdaraan patungo sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ang de Villa ay isang salitang Kastila na ang ibig sabihin ay pamayanan. Alam natin na ang mga taga Ilocos Norte, Ilocos Sur, even also sa La Union at Pangasinan, they abandoned their place of birth because it consisted of narrow coastal plains and highlands where agriculture is not a promising means of livelihood. So nakita nila na habang sa kanilang paglalakbay, nakita nila na ang bayan na to or ang lugar na ito ay sapat or suitable para may mai-cultivate sila na lupa. Kasi 'di ba, kung titignan natin yung world history natin, yung mga sinaunang kabiasnan, usually ay sumisibol yan, it's either sa mga ilog o kaya naman sa mga matatabang mga lupain dahil nakikita nila yung potential na magkakaroon sila ng food security. And so nag-establish sila ng kanilang settlement. So ganun din yung nangyari sa bayan ng Pura. Alright, maraming salamat, Mami. Ganoon pala yung naging kwento ng mga taong unang nanirahan sa Pura. Pero paano naman naging bayan ang munting pueblo noon ng Pura, Sir Gino? Yan. Thank you, Sir Chas. So sa patuloy na paglikas at pagdami ng populasyon, ito ay naging isang maunlad na pamayanan hanggang sa ang mga mamamayan nito ay nagharap ng isang kahilingan sa mga may kapangyarihan upang ang kanilang baryo ay maging isang ganap na nagsasariling bayan. Noong ika-18 ng Nobyembre, 1872, naghain ng petisyon ang mga mamamayan na maging isang pueblo ito. Tinawag na Pura ang naturang pueblo dahil lahat ng mga mamamayan ay purong Ilocano. Ang ideya ng pagbibigay ng pangalang Pura ay mula kay Padre Graneta na noon at kura paroko ng Gerona, ang inang bayan ng Pura. Naging isang ganap na nagsasariling bayan ng Pook ng Pura sa pamamagitan ng bisa ng isang dekreto superior ng pamahalaang Kastila noong ika-4 ng Pebrero 1877. Alright, Sir Gino. Ganun pala yung kasaysayan. Yes. Alright. Sir Chas, gusto ko lang magbigay din ng additional information regarding dun sa binigay ni Sir Gino. Pura's recognition and political status as a town did not last long, as for unknown cause. The town was reverted into its original status as a barrio in 1903, again under the political jurisdiction of the municipality of Gerona. 5 years later, or in 1908, Pura's township status was re-established with the late Don Felix Meligrito as its chief executive or president. So, Alright. yun po, Sir Chester. Yes, maraming salamat, Mami, sa karagdagang impormasyon. At Sir Gino, na ganoon pala ang kasaysayan kung bakit naging bayan ang Pura. Ngayon naman, saan nga ba makikita ang Pura at ano-ano yung mga makikita at malapit na mga probinsya dito at maging ano yung mga barangay na bumubuo sa Pura, Ma'am May? Ang bayan ng Pura ay matatagpuan sa may dakong silangang bahagi ng lalawigan ng Tarlac. Ito ay nasa dulo ng hangganan ng Tarlac at Nueva Ecija. Ang mga bayan sa hangganan ng Nueva Ecija ay ang Ramos, Victoria at La Paz. Sa dakong hilaga naman nito ay ang bayan ng Ramos, Tarlac at Gimba, Nueva Ecija. Sa timog nito ang mga bayan ng Gerona at Victoria, Tarlac at Gimba, Nueva Ecija. At ang kanluran ang bayan naman ng Gerona.
Binubuo ang pura ng 16 na barangay. Ito ay ang mga sumusunod: Buena Vista, Kadanglaan, Balite, Estipona, Maasim, Maungib, Matindig, Naya, Linaw, Poblasyon 1, Poblasyon 2, Poblasyon 3, Porok, Nilasin 1, Nilasin 2, at Singat. Alright, Ma'am May, halos Victoria, Herona at Nueva Ecija pa lang nakapalibot sa pura. Ngayon naman, alamin natin kung ano ba yung kalagayan ng pura noong panahon ng Kastila. Sir Gino. Yun. So, noong panahon ng himagsikan laban sa mga Kastila, ang pura ay nag-ambag ng isang magiting na anak sa katauhan ni Komandante Alejandro Tolongan na nagbuo ng katipunan sa Pura at Ramos. Ang kanyang mga tauhan ay isa sa mga pangkat na nakidigma rin sa lalawigan ng Bulacan upang maantala ang patuloy na paghahabol ng mga kawal Amerikano kay General Emilio Aguinaldo na siyang Pangulo ng Pilipinas sa panahon ng himagsikan laban sa mga Amerikano. Alright, Sir Gino. Malaki rin palang naging ambag ng bayan ng Pura sa panahon ng himagsikan. Marahil ay marami ring mga mamamayan ang naging apektado sa panahon na yon. Kaya hindi katakatakang marami ang mga naninirahan sa bayan ng Pura noon. Pero papaano nga ba dumami ang populasyon ng Pura, Ma'am May? Ang populasyon ng Pura, bayan ng Pura, ay patuloy na lumaki dahil sa patuloy na paglikas ng mga mamamayan mula sa lalawigan ng La Union, Timog at Hilagang Ilocos upang maghanap ng higit na malawak at matabang lupaing bubungkalin. Kagaya nga ng nabanggit natin kanina, itong mga migrants na ito, nakita nila yung potential ng bayan na yon o ng lugar na yan. Of course, maaaring dahil sa mga kwento-kwento or balita, so maraming mga sumunod na mga kapwa nila na pumunta sa bayan na yon. So sila ay malalapit na magkakamag-anak na nagpasyang manirahan sa may dakong silanganin ng bagong tatag na bayan ng Pura. Ilan sa mga naunang nanirahan dito ay nanggaling sa Ilocos Norte, na kung saan ang mga mag-anak na ito ay ang mga Aganon, Balbuena, Lambuses. Ang mga buhat naman sa Ilocos Sur ay ang mga Ramos, Cortes, Kapinpin at Mendoza. Samantalang ang mga mula naman sa La Union at ang mga Balmores at Valdez. Sumakay sila sa kariton at naglakad na inabot ng 4 na araw at 4 na gabi sa paglalakbay mula Ilocos papuntang Pura. So makikita natin dito yung journey nila. So talagang nagsisik sila na talagang magkaroon sila ng mas magandang buhay sa bayan ng Pura. Dahil sa Barangay de Villa ay may malaking populasyon ito. Kaya naman ito ang naging kabisera ng pamahalaan sa loob ng 25 na taon. The population of Pura grew from 4,840 in 1903. So makikita natin, noong 1903, 4,840 lamang yung kanyang populasyon. Pero during the 2020 census figure, ito ay nag-jump into 25,781. So there was an increase of 20,941 people over the course of 117 years. The latest census figure in 2020 denote a positive growth rate of 1.78% or an increase of 2,069 people from the previous 23,712 in 2015. So, totoo nga, patunay lamang ito na dumami yung bilang ng tao sa bayan ng Pura mula 1903 hanggang sa kasalukuyan. Alright, Ma'am May.
Napakahalaga pala ng naging ambag ng mga lalawigan sa Hilaga sa pagdami ng populasyon ng Pura dahil halos lahat pala ng mga nanirahan sa bayan ng Pura noon ay galing sa mga lalawigang ito, partikular ng Ilocos Sur, Ilocos Norte at ang La Union. Pero ang Pura hindi magiging Pura na kilala natin ngayon kung hindi dahil sa mga naging pinuno nito. Kaya naman sino-sino ba yung mga naging pinuno ng Pura simula pa noong unang panahon, Sir Gino? Salamat, Sir Chas. So, nung unang panahon sa usaping katayuang politikal ng Pura, nagkaroon ng problema dahil pansamantala nga itong nagambala sa ilalim ng rekomendasyon ng Komisyon ng Pilipinas ng 1902 sa ilalim ng pamahalaang militar ng mga Amerikano. Ang lahat kasi ng mga kasulatan o dokumento ay binalik sa pangangalaga ng bayan ng Gerona na naging siyang inang bayan noon ng Pura at muli lamang itong naibalik sa bayan ng Pura noong 1908. So after 6 years, saka lang naibalik yung mga dokumentong pagmamay-ari ng Pura dito mismo sa bayan. So pagkaraan ng 5 taon ang bayan ng Pura at muling naging bayan sa ilalim ng panunungkulan ni Don Felix Melegrito bilang isang presidente munisipal. Ang mga opisyales na naglingkod sa bayan ng Pura ay ang mga sumusunod. Noong panahon ng mga Kastila, nariyan sina Kapitan Dionisio Melegrito, Kapitan Tomas Kidding, Kapitan Facundo Gamit, Kapitan Romeo Benitez, Kapitan Domaso Melegrito, Felix Melegrito from 1908 to 1911, Tomas Tiongson from 1911 to 1914, Felix Melegrito from 1914 to 1921, Nicolas Nebre from 1922 hanggang 1925. Regino Isla, 1926 hanggang 1932. Si Felipe de Guzman, 1932 hanggang 1934. Moises Aganon Sr., 1935 to 1939. Gabriel Nebre, 1941 to 1042, or 1942 rather. Mayor Severino Javier, 1943 to 44. Mayor Marcelino Aganon Sr., 1945 to June 1945. Nariyan din sina Mayor Dionisio Giang, Mayor Pedro Parcasio, Nestor Gamit, Severino Valdez, Nestor Gamit ulit, Paquito Cortez Jr., Mayor Wilfredo Sawit, Mayor Mario N. Madela na nagsilbi magmula ng 1998 hanggang 2001. So ayan yung mga naging mayor natin sa bayan ng Pura magmula nung panahon ng mga Kastila, Sir Chester. Okay, tunay ngang kahanga-hanga ang mga naging pinuno ng Pura, Sir Gino, dahil sa mga naging ambag ng bayang ito sa kasaysayan ng Tarlac. Pero ano nga ba yung naging kalagayan ng Pura noong panahon ng Ikatlong Republika at ano-ano yung mga paaralang naitayo sa bayang ito, Ma'am May? Okay. Sir Chester, naging patuloy ang pag-unlad ng Pura sa panahon ng Ikatlong Republika. Ang kita ng pamahalaan ay nanggagaling sa mga buwis ng mga mamamayan and at the same time sa agrikultura. Ang mga pangunahing produkto sa agrikultura ng bayan ng Pura ay palay, tubo, mais, kamote at mangga. Para naman sa aspetong edukasyon, 3 pambayang paaralang sekundarya ang naitatag sa mga barangay ng Buena Vista, Estipona at Maungib. Ang mga ito ay ang Buena Vista High School, Estipona High School at ang Maungib High School. At ang mga kumpletong paaralang pang-elementarya sa mga barangay ng Nilasin 2, Balite, Maungib, Estipona, Buena Vista at Poblasyon. Ito ay ang mga sumusunod: Buena Vista Elementary School, Estipona Elementary School, Don Quirino Sulet Elementary School, Doña Josefa Sawit Elementary School, Maasin Elementary School, Maungib, Matindeg, Pura Community School, and Pura Central Elementary School. May mga paaralang pang-primarya lamang ang naitatag sa mga barangay ng Porok, Matindeg, Maasin, Linaw, Kadanglaan, at Naya dahil sa kakulangan ng mga batang mag-aaral. Ang Pura Academy, ang tanging pribadong paaralang sekundarya
ang tumugon sa ilang pangangailangang pang-edukasyon ng ilang kabataan sa Pura. Pinapakita lang dito na ang bayan ng Pura, dahil kung titignan natin base sa mga sinabi ko, marami silang mga in-establish na mga paaralan. Pinapakita lang dito na yung mga namumuno sa bayan ng Pura noon pa man ay may pagpapahalaga sa edukasyon. Naniniwala sila na ang edukasyon, isa ito sa makakatulong para sa pagbangon, para sa pag-unlad ng isang ekonomiya ng isang bayan. Okay, maraming salamat, Mami. Gusto ko lang ulitin ang sinabi mo. Napakaganda kasi na ang edukasyon ay ang susi sa pag-unlad ng isang bayan. Yes. At nakakatuwa na napakarami palang mga paaralan ang naitatag sa bayan ng Pura. Okay, at isa itong indikasyon na mahal ng mga namumuno sa Pura ang edukasyon dahil binibigyan ng halaga nila ang pagpapatayo ng iba't ibang mga paaralan. Alright? Ngayon naman, paano nga ba ang lagay ng transportasyon at paano ba makakapunta sa Pura? Kasi ako mismo hindi pa ako nakakapunta sa Pura at hindi ko nga alam kung paano yung daan papunta sa Pura eh. Paano ba yung transportasyon? Ano yung lagay ng transportasyon at yung mga daanan sa Pura, Sir Gino? Okay. So ang Pura bilang isa sa mga daanan patungong Nueva Ecija ay may mga pangunahing sementadong lansangan. Ang mga barangay ay may magagandang daanan upang madaling matugunan ng mga tao ang kanilang mga pangangailangan. Ang mga jeepney na paroroot paririto mula sa bayan ng Gimba, Nueva Ecija, patungong Kapitolyo ng Tarlac ay dito dumadaan sa bayan ng Pura, Sir Chas. So maraming tricycle din na nagdadala sa mga tao sa iba't ibang bahagi ng bayan ito. So isa sa mga pangunahing lansangan o daanan din ng daanan ng bayan ng Pura kapag ang mga taga Nueva Ecija ay pupunta sa lungsod ng Tarlac o sa Kapitolyo ng Tarlac. Dito sila dumadaan, Sir Chas. At syempre, dadaanan din nila ang Herona. Bago sila makarating sa Tarlac City, una nilang madadaanan ng Pura pag manggagaling ang mga tao sa Nueva Ecija. And then, lalabas ngayon sila ng bayan ng Herona. So may dagdag ko lang din, Sir Chas, doon sa sinabi ni Ma'am May pagdating sa mga pampublikong paaralan. So sa ngayon, Sir Chas, ang bayan ng Pura ay mayroon ng 19 na pampublikong paaralan. 15 dito ay mga pampublikong elementarya at 4 na ang pangsekondarya. Ito ay ang mga Buena Vista Elementary School, ang Doña Felisa Y. Sawit Elementary School na matatagpuan sa Balite, ang Don Quirino Sulit Elementary School na matatagpuan sa Nilasin 2nd, ang Don Chodorico Pascual Primary School na kasalukuyang nakaproseso ngayon ng pagiging ganap na elementary school na matatagpuan naman sa Barangay Kadanglaan, ang Estipona Elementary School, Linao Elementary School, Maasin Elementary School, Matindeg Elementary School, Maungib Elementary School at ang umuusbog na ring Naya Primary School na malapit na ring maging elementary school pagdating ng panahon, Nilasin First Elementary School at Porok Elementary School kung nasaan ako ngayon nagtuturo, Sir Chas, Pura Community School, Pura Central Elementary School at ang Singat Primary School na isa na ring ganap na elementary school, Sir Chas, at nakaproseso na rin ang pagpapalit nito ng pangalan from primary to elementary school na. So sa secondarya naman, nariyan ang Buena Vista High School, Estipona National High School, Maungib High School at Pura Central High School. Nakakabilib na kung titignan natin sa mapa, Sir Gino at Ma'am May, napakaliit lamang ng land area ng Pura. Pero napakaraming mga paaralan. Diba nakakabilib kasi talagang pinibigyan nila ng pansin yung edukasyon dito. Sir Gino, bilang ikaw ay taga-Pura, kung sakaling mapupunta kami ni Ma'am May sa Pura, ano ba yung pwede naming mapuntahan na pwedeng mapasyalan sa Pura? Isa sa mga ipinagmamalaki ng bayan ng Pura, Sir Chas, ay ang munisipyo nito mismo. Dahil noong panahon ng Kastila, napanatili, na-preserve ng mga taga-Pura yung kagandahan ng munisipyo, although may mga nabago, pero yung mga original na istruktura nito nariyan pa rin. Yung mga bricks pa lang ng mga nung unang panahon, sila pa rin yung mga nakatitig ngayon dito sa munisipyo ng Pura. Isa yun sa mga historical na pwede nating ipagmalaki dito sa bayan ng Pura. Alright. Nakakatuwa dahil
napakabungat nag-uumapaw ng ating talakayan ngayong hapon tungkol sa kasaysayan ng bayan ng Puramuri. Nagpapasalamat ako sa inyo, Ma'am May at Ma'am Gino, ang Master Teacher 1 ng San Pedro High School, Ma'am May R. Tolentino, and ang Teacher 3 na isang kasalo enthusiast na si Sir Gino Balbas sa napakabungat makasaysayan nating talakayan. So muli ako po ang inyong segment host, Mr. Kevin Chaucer M. Purang, AP Leader ng Arangoren Integrated School, na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabanyo. Maraming salamat po, May and Sir. Maraming salamat din Thank po. you, Sir Chas. Thank Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo.